Barangay Love Stories. Love Stories. Madalas sa buhay natin ay nakakaranas tayo ng mga hindi inaasahang pangyayari. Mga pangyayaring babago sa ating buhay at kwestiyon sa kung ano nga ba talaga tayo. Ikaw kapuso, naranasan mo na ba ang questionin ang iyong sexual na oryentasyon dahil lamang sa hindi inaasahang pangyayari? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Mikey, 30 years old at kasalukuyang nakatira sa Antipolo, Rizal. May-ari ng isang maliit na negosyo and at the same time ay bokalista ng isang banda. Bata pa lamang ako ay hindi na lingid sa akin ang pagiging mahirap, Papa Dudut. Lahat ng hirap nga ay dinanas ko na mula sa mabahong barong-barong na tinitirhan namin noon, ay nakaranas din ako na tubig at asin lamang ang inuulam namin. Mga panahong yon na kapag sobrang nagigipit kami at hindi nakapagpapadala sa amin ng pera si Mama, na nooy namamasukan bilang kasambahay sa mag-asawang Chinese sa Sampaloc. Pero kahit na ganoon ay hindi naman ako nagreklamo. Bagkus ay nagpapasalamat pa nga ako dahil kahit papaano ay may kinakain pa rin kami at nakakapag-aral kami na lumang-luma ang uniform ko at tanging tsinelas lang ang suot na saplot sa aking paa. Si Papa naman noon ay nagmamaneho ng tri-bike para kahit papaano ay may maiuwi siyang pagkain sa aming 5 magkakapatid. Pero madalas ay dumadaing na rin siya dahil sa pananakit ng likod at mga binti niya. Papa Dudut, pangatlo ko sa aming magkakapatid at nag-iisa pang babae. Kaya nga madalas ay binubuli ako ng mga kapatid ko dahil ako lang daw ang naiiba sa kanila. Pero ang sabi noon ni Papa ay prinsesa nila ako, kaya dapat daw akong mahalin at ingatan. Sinunod naman nila ang sinabi ni Papa at hanggang sa lumaki nga ako ay naging protective sa akin ang mga kapatid ko at ayos lang naman sa akin yon. At least ay walang naglalakas loob na umaway sa akin noon. Pero dahil nga sa sobrang hirap ng buhay namin noon ay hindi kinaya nila Mama at Papa na pag-aralin kaming lahat. Kaya naman nang makagraduate ako ng high school ay sinubukan ko na kaagad ang maghanap ng mapapasukan. At dahil underage nga ako ay nahirapan ako, kaya naman madalas ay sinasamantala ko lamang na sumali sa mga singing contest. At kapag pinapalad nga ako ay nananalo naman ako. Minsan pa nga ay ako pa talaga ang dumadayo sa ibang lugar para lamang sumali sa mga contest. Dahil desperada akong masungkit ang mga premyo na pang isang linggong kainan na namin. Kung minsan ay nananalo ako, minsan naman ay natatalo. Pero hindi ako tumitigil dahil yon ang source ng income ko noon. At doon na nga may nakapansin sa akin, Papa Dudut, walang iba kundi si Edward. Matanda siya ng 8 taon sa akin, 32 years old siya noon habang ako naman ay 24 years old. Kinausap niya ako noon at inalok na maging bokalista ng banda nila at gustong gusto raw niya ang timbre ng boses ko na pwede sa kahit na anong genre at napag-alaman ko nga na siyang drummer ng kanilang banda. Hindi na nga ako nagdalawang isip pa noon at agad kong sinunggaban ang alok niya lalo nung malaman ko na 1,000 kada gig ang kikitain ko. At hindi naman daw sila nauubusan ng gig dahil halos gabi-gabi raw ay tumutugtog sila. Ipinakilala niya ako noon sa mga kabanda niya dahil kada practice namin ay talagang tinitrain nila ako sa mga tamang techniques sa pagkanta. At masasabi ko nga na marami akong natutunan sa kanilang lahat. Nakatulong na rin ako sa pamilya ko lalo na sa pag-aaral ng mga kapatid ko. Pero makalipas nga lang ang 2 taon ay nabigla ako sa balita ni Kuya Edward nang isang araw ay puntahan niya ako sa studio kung saan ako nagpa-practice, Papa Dudut.
Mikey, pwede ka ba makausap sandali? Sige po, tungkol saan po ba? Gusto lang kitang kumustahin. Kumusta ka naman ba sa banda natin? Okay naman po. Ba't bigla niyo pong naitanong? Wala lang. Gusto ko lang malaman kung komportable ka sa ibang kasamahan natin. Oo naman po. Tatagal po ba ako ng 2 taon dito kung hindi? Mabuti naman kung ganun. Ba't bigla niyo nga po bang naitanong yan? May problema ho ba? May issue ba sila sa akin? O kayo po, may problema po ba kayo sa akin? Hindi. Gusto ko lang makasiguro na maayos kitang iiwanan dito. Ha? Iiwan niyo ako? Sawa na po ba kayo sa pag-handle sa akin? Hindi, ano ka ba? Masyado ka naman nag-iisip. Alis na kasi ako. Ha? Saan po kayo pupunta? Natanggap ako sa trabahong pinag-applyan ko sa Kuwait. Kaya makikipagsapalaran muna ako sa ibang bansa. Pero Kuya Edward, paano ako? Anong paano ka na? Iniisip mo ba na baka alisin ka nila sa grupo kapag umalis ako? Malamang. Kayo nagpasok sa akin dito eh. Paano po pag umalis na kayo? Huwag kang mag-alala. Hindi naman mangyayari yun. Unless gusto ulit nilang maghanap ng kasing galing mo. Hindi uubray ang pambobola niyo sa akin, kuya. Malungkot ka ba? Siyempre, mawawalan ako ng Kuya Edward eh. Mangingibang bansa lang ako. Di naman ako sasakabilang buhay. Kung aalis kayo, sinong papalit sa inyo? Mababakante ang posisyon niyo. Siyempre pinaghandaan ko yan. Umanap muna ako ng kapalit ko bago ako nag-decide na mag-apply sa ibang bansa. Matagal na nga siyang naghihintay eh. Kakilala niyo po? Oo, pamangkin ko yun. Magkakasundo kayo panigurado. Kaidaran mo lang din halos yun. Ang tanong kasing galing niyo kayang tumugtog. Oo naman, hindi ako ipapahiya nun. Tsaka hindi mo na itatanong, musician ang buong angkan namin. Bakit hindi na lang kayo yung kumuha ng bokalista sa mga kamag-anak nyo? Ba't ako pa po yung pinili nyo? Imposible naman pong wala magaganda ang boses sa kanila. Well, may point ka. Pero nakitaan kasi kita ng potensyal. At alam ko nung mga panahong yun, kailangan mo ng mapagkakakitaan. Paano nyo po nalaman? Yun kaya ang isinagot mo sa tanong nung isang judge. Tinanong ka nila kung bakit ka sumali sa contest. Ang sabi mo, Kailangan ko yung prize para pangkain namin ng 1 linggo. Pero hindi naman po ako nanalo nun. oo nga, pero sa tingin ko dapat nanalo ka dun eh. Feeling ko kasi may dayang nangyari. Di naman ganun kagagaling kumanta yung mga nanalo eh. Feel ko nga rin po, pero at least may opportunity na dumating para sa akin. So panalo pa rin po ako. Sa bagay, tama ka dyan. Kaya nga po sobrang nagpapasalamat ako sa inyo eh. Kasi binigyan niyo ako ng pagkakataon na i-showcase yung talent ko. At the same time, nakakatulong ako sa pamilya ko. Ang ginawa ko lang naman, ipasok ka rito sa banda. Pero ang hard work mo, ikaw yan. Pero salamat pa rin po. Malulungkot talaga ako kapag umalis na kayo rito. Huwag kang malungkot. Nandyan naman ang buong banda na nagsisilbing pangalawang pamilya mo na. And for sure, magkakasundo kayo ni Ace. Di ka mabobore at malulungkot pag siya ang kasama mo. Yung Ace po ba yung pamangkin nyo? Oo, mabait yun. May pagkasuplado nga lang sa una. Nako, as if namang uubra sa akin yung pagiging suplado niya. Well, sangayon ako dyan. Knowing you, may something sa'yo na nakakagaan sa pakiramdam. Naks! Todo-todo papuri mo sa akin ngayon, Kuya Edward ah! Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Napaka-positibo mong tao. At yun ang pinakagusto kong part ng pagkatao mo. Papadudot, katulad nga ng sinabi ni Kuya Edward ay umalis na siya sa banda at nakipagsapalaran sa ibang bansa. Lalo pa nga at may pamilya siyang binubuhay. Pero hindi naman nabakante ang posisyon niya dahil tinig-over ito ng pamangkin niyang si Ace. At totoo nga sa mga sinabi ni Kuya Ed ay may pagkasuplado nga si Ace. Pero wala namang kaso yon sa akin. Ang tingin ko kasi sa kanya ay isang Prince Charming na lumabas sa isang libro. Ganon na ganon ang datingan niya sa akin. Matangkad siya at maputi at talaga namang gwapo. Ganda rin ang husky na boses niya. Malalim at medyo pausin pa. Kaya nga first meet namin ay nagkaroon agad ako ng crush sa kanya.
Kahit na hindi naman siya ganon kasaya na makita ako. Na-imagine ko pa nga na nasa nobela kami at sa una lamang siya suplado. Na sa katagalan ay mai-inlove din siya sa akin pero alam ko namang sa panaginip lamang yon mangyayari. Mga ilang buwan lang naman ay nahuli ko rin ang kiliti ni Ace. Katulad ko kasi ay mahilig siyang mag-compose o gumawa ng sariling kanta kaya naman kapag wala kaming rehearsal ay nagsishare kami ng mga ideya sa isa't isa at mga concept na pwedeng gawing kanta. Hanggang sa naging close na nga kami pero wala namang mali siya dahil alam kong companion lang ang tingin sa akin ni Ace at kontento naman ako doon. Ang importante lang naman sa akin ay magkasundo kami dahil ayaw ko naman na may hindi ako kasundo sa trabaho ko. Pero kung gaano nga kami magkasundo ay siya ring tindi kapag nag-aasaran kami. Si Ace din kasi yung tipo ng hindi makukontento sa isang araw kapag hindi nakakapambuisit. Pero sorry na lamang siya dahil hindi ako pikon. Bagkos ay sinasabayan ko lamang siya sa mga pang-aasar niya sa akin, Papa Dudut. Maya na ulit tayo mag-rehearse. Sakit na ng kamay at braso ko. Sige, minamalat na rin ako. Delikado pa yata tong boses ko mamayang gabi. Boses palaka ka na nga. Boses pala ka pala ah. Ikaw nga gurang ka na eh. Nangalay kagad ang kamay at braso. Pikon. Hindi ako pikon no. Hindi lang ako papatalo sa'yo. Tama na nga. Baka umiyak ka pa eh. Oso ko. May iba ako. Humuhusay ka na sa pagigitara ha. Talaga ba? May mga sintonado pa rin ako minsan eh. Pero di na ganun kasama. Pwede ka na siguro isabay kay Kuya Red. Lo, di kaya. Lead guitarist yun. Anong gagawin ng newbie na kagaya ko? Ang sinasabi ko lang naman, konti na lang pwede ka nang isabay sa kanya sa mga madaling pyesa. Malay mo next time, nagigitara ka na habang kumakanta. Ang astig nun. Nai-imagine ko nga yan. Parang ang sarap sa feeling no? Pag-usahin mo palalo. O kaya magpatulong ka kay Kuya Red. Ayoko. Nahiya ako eh. Wow! Marunong pala mahiya ang makapalang muka. Hoy, sino kaya mas makapal ang muka? Ikaw nga, hindi naman sa'yo yung pagkain, kinain mo. Tawang-tawa lang. Mag-aasawa na yan. Bakit ba kasi hindi ka makapag-move on? Isang pirasong siomay lang yon. Last ko na kasi yun ano, kinain mo pa. Ano, PG lang? Grabe naman to. Bili pa kita ng 1,000 siomay eh. Akin na pera, pambili ng 1,000 siomay. Wala akong cash na dala. Credit card gusto mo? Wag na, baka namang walang laman yan. Ano akala mo sa akin, poor? Bakit, hindi ba? Nanginginain ka ng siomay ng may siomay? At least siomay lang. Hoy, ba't ka tumatawa? Oy, natawa ko eh, bakit ba? Iba naiisip mo no? Hoy, wag mo ko itulad sa'yo ha. Masama bang tumawa? Hindi, pero para kasing iba iniisip mo eh. Ano bang iniisip ko? Sabihin mo nga. Akin na lang yun. Kesa kung pinagtitripan mo, tapusin mo na yung kantang sinusulat mo para malapatan na natin ang tono. Langya naman kasi. Ang hirap pala gumawa ng kantang senti kapag wala pang experience. Bakit? Hindi mo pa ba naranasan ma-broken hearted? Naranasan. Pero hindi naman kasi ganun kasakit. Nakapag-move on ka agad ako. Alangan naman ako magbigay sa'yo ng idea. Hindi pa rin ako nakaka-experience ma-broken hearted. Wala akong magawang inspiration. Pag naman kasi pinilit ko, baka naman di ganun kadama pag kinanta. Di proceed ka na lang sa usual song na sinusulat mo. Tapos kapag may experience ka na, doon mo na lang balikan yung isa. Sa bagay, may plano nga pala tayong tumugtog ng original composition natin sa mga gig natin. Basta sabihan mo lang ako kung anong gusto mong tema. Then mag-share na lang ulit ako ng pwede kong i-share na idea. Ganun na nga lang talaga ang mangyayari. At lumipas pa nga ang 2 buwan, Papa Dudut, ay mas naging malapit kami ni Ace sa isa't isa. Pero napag-alaman ko nga na may girlfriend na pala siya na hindi ko naman na kinagulat. Napaka-imposible naman kasi na sa itsura niyang yon ay wala siyang girlfriend. Medyo nalungkot lamang ako ng slight dahil
Yung 1% na pag-asa ko na magiging kami na ni Ace ay tuluyan na nga pong naglaho, Papa Dudut. Pero ayos lang naman dahil crush lang naman ang nararamdaman ko para sa kanya, hindi po gaanong kalalim. Humahanga ika nga nila. Isa pa ay trabaho naman talaga ang priority ko dahil may pamilya akong umaasa rin sa akin. Naisip ko na saka ko na lamang iintindihin ang sarili kong love life kapag nakahanap na ako ng stable na trabaho. Hindi naman kasi sa panghabang buhay ay magiging bokalista ako ng isang banda. Siyempre may posibilidad na umalis ang isa sa mga miyembro o kaya naman ay madisband ng banda. Ilang beses ko naman ang sinubukang mag-apply ng trabaho pero hindi ako pasok sa mga requirements na hinahanap nila sa isang aplikante. Una nga ay high school graduate lamang ako at sumunod ay walang work experience. Pero pasasaan ba? At makakahanap din ako ng trabahong para sa akin o kung hindi man ay pangarap ko sanang magkaroon ng sariling negosyo na mag-aahon sa amin sa kahirapan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Isang gabi nga matapos ang isa naming gig ay may pinakilalang babae sa amin si Ace at sinabing girlfriend niya ito, si Jade. Maganda ang babae at sexy, mukhang mayaman din base sa pananamit nito. Agad naman akong nakipagkamay sa kanya at sinabi kong masaya akong makilala siya pero hindi ganoon ang pinapahiwatig na mga ngiti niya sa akin. Ako naman ay walang pakialam kung galit siya o inis dahil wala naman akong maalalang may atraso ako sa kanya. At importante lamang naman sa akin ay nagmamahalan silang dalawa ni Ace at wag lang nitong sasakta ng kaibigan ko. Halos lahat nga ng gig namin ay kasama si Jade pero wala naman ang atensyon nito kay Ace kundi nasa akin. Panay kasi ang sulyap niya sa akin tapos ay bigla na lamang mangiirap. Naisip ko tuloy na baka binabantayan niya si Ace kaya naroon siya lagi kapag may gig kami. At dahil nga hindi na rin ako makatiis at gusto ko ring malinis ang pangalan ko sa kanya, ay sinamantala kong busy ang mga kabanda ko lalo na si Ace sa pagliligpit ng mga gamit ay nilapitan ko si Jade na nasa isang lamesa lang naman kasama namin na naghihintay, Papa Dudut. Hi Jade. Close pa tayo? Hindi. Pero magfi-feeling close na ako sa'yo. Kasi mukhang ang laki ng problema mo sa akin eh. Paano mo naman nasabi? Kung nakamamatay lang siguro yung tingin mo. Baka kanina pa ako nakabulagta sa sahig. Anong ibig mong sabihin? Kanina pa masama ang tingin mo sa akin eh. Tapos panay ka pa irap. Kung may galit ka sa akin, pwede mo namang sabihin. Makikinig ako. Okay, fine. Yung totoo, naiirita ako sa'yo. Kasi lagi kang nakadikit kay Ace. Akala mo ba hindi ko napapansin? Please lang, matuto kang dumistansya sa boyfriend ko. Ang sakit mo kasi sa mata eh. Ay nako, wala kang dapat ipag-alala. Trabaho lang naman ang namamagitan sa aming dalawa. Kaya kumalma ka lang. Hindi ako kakalma, knowing na crush mo ang boyfriend ko. Lo, halata ba? Iniinis mo ba talaga ako? Hindi. Nakakapagtaka lang kasi na ikaw lang ang may alam na may crush ako kay Ace. Maming ka pa talaga. Proud ka? Ganon? Teka lang muna Jade ha. Kung ano man yung iniisip mo, mali ka. Okay? Pure crush lang ang nararamdaman ko kay Ace. Alam mo naman siguro yun, di ba? Umahanga lang ako sa kanya. Pero yung as in gustong gusto, hindi. Hindi, Day. Huwag ka nang magpalusot. Kahit crush pa yan, may gusto ka pa rin sa boyfriend ko. Pang ilan ka nang nagsabi sa akin yan? Di ko na mabilang sa totoo lang. At the end of the day, sinubukan pa rin nilang ahasin si Ace. Ay, hindi naman sa ganun. Tsaka tingnan mo na nga lang yung sarili mo, oh. Tapos tingnan mo ko, oh. Ang ganda-ganda mo. Sexy. Wala akong panama sa'yo. Tingin mo papatulan ako ni Ace? Kahit nga yata maghubad ako sa harapan niya, hindi niya ako papatulan eh. Ano? Ay, sorry ah. Alam mo, loyal si Ace sa'yo. Lagi ka nga niya kinukwento sa akin simula nung ipakilala ka niya sa akin eh.
At saka base pa lang sa kwento niya, alam kong mahal na mahal ka niya. Kaya please lang, magtiwala ka sa boyfriend mo. At sa tingin mo, maniniwala ako sa lahat ng mga sinabi mo? O hindi naman kita pinipilit na maniwala. Sinasabi ko lang in case na kailangan mo ng assurance. Sabihin na nating mas mahaba ang ginugugol na oras ni Ace sa pagre-rehearse sa studio kaysa sa kasama mo siya. Pero sinisigurado ko sa'yo, wala kang dapat na ipag-alala sa kanya. Kaibigan ko si Ace at gagawin ko lahat para lang hindi masira ang tiwala mo sa kanya. Masyado kang nakikialam para sa isang kaibigan. Alam mo ba yon? Alam ko, pero kasi ganito yan. Malaki ang utang na loob ko sa tito ni Ace, kaya gusto ko lang na bumawi. Tsaka maniwala ka sa hindi. Wala talaga akong plano o balak na agawin sa'yo si Ace. Hindi ako threat, no? At kung sakali man, isa ka rin sa mga poprotektahan ko dahil mahalaga ka kay Ace eh. Sige. Pagkakatiwalaan kita sa ngayon. Pero wag na wag mong sisirain ang tiwala ko. Makakaasa ka. O so ano, magkaibigan na ba tayo? Pansamantala, hanggat hindi ko pa napapatunayan na hindi ka talaga threat sa relasyon namin. Salamat. O teka, kumain ka na ba? Hindi pa. Bakit? Pakakainin mo ko? Pwede naman kung gusto mo. Bukas seryoso pinag-uusapan nyo ah. Hi, babe. Tapos na kayo magligpit? Oo babe. Ano palang pinag-uusapan nyo? Wala naman. Pinagkukwentuhan ka lang namin. Ako? At ano naman pinag-uusapan nyo tukol sa akin? Sabi ko sa kanya, loyal ka sa kanya at mahal na mahal mo siya. Kala ko naman nagsusumbong ka na ng kung ano-ano. Bakit? May dapat ba siyang isumbong? Ano ka ba babe? Siyempre wala. Loyal ako sa'yo. Kung ano naman yung worries mo, alisin mo na. Hindi kita ipagpapalit kahit kanino. Alam mo namang mahal na mahal kita eh. Sabi ko sa'yo, Jade eh. Sige na nga. Pero sa ngayon, gusto ko munang kumain. Kanina pa ako gutom eh. Sure. Saan mo ba gusto kumain? Since gabi na, gusto kong kumain ng mami na may mainit na sabaw. Okay sige. Maghanap tayo ng mamihan. Wala kasi akong masyadong alam na kainan dito bukod sa mga fast food eh. Si Mikey, baka may alam. Meron naman. Eh di tara na. Ano pang hinihintay natin? Tuturo ko na lang sa inyo kung saan. Malapit lang naman dito. Sumama ka na sa amin. Kakain tayo. Sigurado ka? Oo. Ayaw mo? Gusto, basa-basagot niyo eh. Papa Dudut, nagpaalam na nga kami noon sa iba naming kabanda dahil may inuman session pa raw sila. Nakapagtataka nga lang na napakabilis na nagbago ang pakikitungo sa akin ni Jade. Ang akala ko nga ay aawayin pa niya ako at makikipagdebate pa sa akin ng matagal pero napaka-mature niya. Naging casual siya sa akin at hindi ko naramdamang out of place ako habang kumakain kaming tatlo. Lagi kasi niyang tinatanong ang opinion ko sa bawat topic na napag-uusapan nilang dalawa ni Ace. Sa maikling panahon nga na yon, ay narealize kong mabait si Jade. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit mahal na mahal siya ni Ace. Siguro'y masyado lamang talaga siyang natroma sa mga dating nagkagusto rito kaya gano'n na lamang ang pagwo-worry niya. Kitang-kita ko naman kung gaano rin niya kamahal ang kaibigan ko. At masaya ako para sa kanilang dalawa, Papa Dudut. Buti na lang talaga at sinubukan kong makipag-usap sa kanya para malinis ko na rin ang pangalan ko. Papa Dudut, ng mga sumunod nga na gabi ay kasama pa rin si Jade sa mga gig namin. Pero hindi katulad ng dati ay lagi na itong nakangiti sa akin at maaliwalas na rin ang itsura nito sa tuwing nakikita ako. Magandang sign nga yon dahil kahit papaano ay mababago ko ang pagtingin ni Jade sa ibang babaeng nakapaligid kay Ace. Na hindi lahat ng babae ay katulad ng mga nakilala niya noon. At dahil nga magkasundo na kaming dalawa ay palagi na nga niya akong isinasama sa tuwing may lakad o gimmick silang dalawa ni Ace. Na minsan ay naiisip ko na nga na hindi na sila nagkakaroon ng quality time dahil lagi na lamang akong kasama. Pero sinabi naman ni Ace na ayos lang sa kanya dahil yun daw ang unang beses na nakasundo ni Jade ang babaeng malapit sa kanya. At para nga i-celebrate ang official shoot,
Aba, kanina pa inuugat ng tagay mo. Oh. Pas muna. Doon na ako eh. Wala, madaya. Hayaan mo na babe. Huwag kayo masyado magpakalasing. Hindi ko kayo kayang bitbiting dalawa pag nalasing kayo. Kaya nga, tsaka mahina ang tolerance ko sa alak. Ang mabuti pa, magkwentuhan na lang muna tayo para bumaba yung mga tama natin. Sige, call ako dyan. Call din ako. Kwentuhan niyo naman ako kung paano kayo nagkakilala. Sino ba magkukwento? Uy, kahit sino sa inyong dalawa. Sige, ako na. Nagkakilala kami 3 years ago sa bar na pinagkakantahan nyo. Kagagraduate ko lang na ng college, kasama ko friends ko noon. Doon namin napiling mag-celebrate. Tapos, ayun, nakita ko si Ace sa stage kumakanta. Kasama nila Tito Edward. Kumakanta ka, Ace? Oo. Pero nagkaroon ako ng problema sa lalamunan ko. Kaya hindi na ako nakakanta ulit. Kung mapapansin mo, medyo paus ako magsalita. Ano bang nangyari? Chain smoker ako noon at nagkaroon ako ng grabing ubo. Hanggang sa nagkaroon ng araw ng tamang lalamunan ko na dahilan ng pagkasira na rin ng boses ko. Ah, ganun pala yun. Uy, sumabalik ako dun sa kwento. Paano kayo nagkakilala nun? I mean, sino yung nag-first move? Ako? Medyo nakainom na kasi ako noon eh. Nagulat nga ako sa kanya kasi bigla siyang umakyat doon sa stage. Tapos nag-request ng kanta. Dedicated daw para sa akin. Ay, talaga? Iba talaga nagagawa ng alak, no? Tapos ayun nga, hanggang sa matapos yung request kong kanta, hindi ako bumaba ng stage as in. Grabe, hindi ko carry yun. Kakahiya ka. Ano ka ba? Walang hiya-hiya pag nakainom. O tapos, ano pa nangyari? Ayun, hiningi ko yung number niya. Sabi ko kung wala siyang girlfriend, maging textmates kami. At sakto, wala nga siyang girlfriend. Ayun, mula sa pagiging magkaibigan, naging kami na. Naloka ako sa'yo, Jade, ha? Ikaw pa talaga yung naunang nagbigay ng motibo. Na love at first sight ako sa kanya eh. Taray! Ikaw naman, Ace. Ano naman ang masasabi mo doon? Masasabi ko? Lagi ko nang sinasabi sa kanya to. Pero isishare ko sa'yo. Sa totoo lang, masaya ako na nilapitan niya ako nung araw na yun. Kasi kung di niya ginawa yun, hindi ko siya girlfriend ngayon. Eh ikaw ba? Kailan mo ipapakilala sa amin ng boyfriend mo? Boyfriend agad? Wala nga manliligaw eh. Lah, di ba may mga humihingi ng number mo? Fake number binibigay ko sa kanila. Ayoko makipag-text kung kani-kanino, no? Kasi, iba ang gusto mo. Oy, hindi. Ka ba? Ayoko pa lang talaga. Gusto ko kasi munang makahanap ng stable na trabaho bago ko atupagin ang love life ko. Eh, syempre, priority ko ang family ko eh. Maraming umaasa sa akin kaya nga lagi ako nagdadasal na sana bigyan pa ako ng maraming blessings para may maibahagi ako sa pamilya ko. Swerte na magiging boyfriend o asawa mo. Syempre, no? Pero family first muna. Tama naman yan. Pero wag mo pa rin kalimutan ang sarili mong kaligayahan. Tandaan mo, mabilis lang ang panahon. Bukas, di mo na mamalayan. Marami ka na palang pinapalagpas sa pagkakataon. Pero bago ang lahat, tagay muna ni Mikey. Kala mo makakalimutan ko na. O eto na. Kumusta naman pala sa inyo? Kailan mo balak pumasyal? Hindi pa ako makaluwas eh. Magkano na lang din kasi natitira sa pera ko. Pinapadala ko lahat kay Papa. Wala bang work papa mo? Meron. Nag-drive siya ng pedicab. Kaya lang naawa na rin ako sa kanya eh. Kasi humihina na rin yung mga tuhod niya. Wala ka bang mga kapatid na pwedeng tumulong sa inyo? May asawa na rin yung dalawang kuya ko. Kaya hindi na rin namin maabala tsaka maasahan. Hirap din naman kasi sila sa buhay eh. Pero magtira ka pa rin kahit papano. Mag-ipon ka para kung may gusto kang paglaanan in the future, may magagamit kang pera. Papadudot marami ako na-realize sa mga sinabi nila sa akin at mas doon ko na pag-isip-isip na paghandaan ang kinabukasan ko. Dahil hindi naman habang buhay ay ganun lang ang buhay ko. Balang araw ay magkakaroon ako ng sarili kong pamilya at hindi ko gugustuhin na maranasan nila ang hirap na dinanas ko. Kaya nga sinunod ko ang payo sa akin ni Jade na mag-ipon ng pera.
Kada sahod ko noon ay bumabawas ako ng 200 pesos para itabi at ipunin. At sa paglipas nga ng mga panahon ay naging mas malapit kami ni Jade sa isa't isa. Masasabi ko nga na masaya ako na maging parte ng buhay nilang dalawa ni Ace. Hindi ko rin nakalain na ang babaeng dati ay inis na inis sa akin ay makakasundo ko pala. Madalas na nga na kami lang ang lagi magkasama habang si Ace ay hindi namin sinasali sa mga gimmick namin. Si Jade naman kasi ang nagsasuggest noon na magkaroon kami ng girls bonding. Noon ko nga lang din na-realize na napakakalog pala ni Jade at kayang-kayang sumabay sa lahat ng biro ko. Kaya naman mas naging masaya akong kasama silang dalawa na mga kaibigan ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga sa palagi kaming magkasama ni Jade ay hindi ko namamalayan na nag-iiba na ang nararamdaman ko para sa kanya, Papa Dudut. Bagay na hindi ko naramdaman noon kay Ace. At dahil hindi pamilyar sa akin ang pakiramdam na yon ay nagsimula na akong kabahan, lalo na kapag naiisip kong hindi ako maaaring makaramdam ng romantic feelings para kay Jade dahil pareho kaming babae. At nagwo-worry rin ako sa maaaring niyang isipin tungkol sa akin. Natakot ako na baka kapag nalaman niya ang totoo ay layuan niya ako o pandirihan. Pero hindi naman siya manhid at matalinong babae si Jade kaya naman hindi rin nagtagal. Ay nalaman niya na may gusto ako sa kanya. At hindi lang basta pagkagusto, Papa Dudut. Magkaibigan tayo, di ba? Oo, bakit? Kung may gusto kang sabihin, sabihin mo na. Sabihin ang alin. Ay, Mikey, inoobserbahan kita palagi at hindi ka ganun kahirap pasahin. Alam ko na may gusto ka sa akin. Teka, paano mo nalaman? Kung paano ko nalaman noon na may gusto ka kay Ace? Instinct. Isa pa, hindi ka ganun kagaling magtago, no? Sorry Jade ha, hindi ko naman sinasadyang magkagusto sa'yo eh. Pero, nangyari na lang bigla eh. Ba't masyado kang seryoso? Hindi naman ako galit. Tsaka huwag kang mag-sorry tungkol sa mga bagay na hindi mo naman kontrolado. Hindi ka galit? Hindi. Ba't ako magagalit? Crush lang naman yan. Paano kung sabihin kong hindi lang to basta crush? Na mahal na talaga kita bilang babae. Mikey, thank you kasi mahal mo ko. Pero alam mo naman ang sitwasyon natin. Boyfriend ko si Ace. Committed na kami sa isa't isa. Wala naman akong balak na guluhin ang relasyon niyo ni Ace. Kaya nga tinago ko na lang tong nararamdaman ko eh. Alam ko naman na hindi mo kami guguluhin ni Ace. Pero isipin na lang natin ang mararamdaman niya. Nililinaw ko lang lahat dahil ayokong i-invalidate feelings mo. Nagmahal ka lang naman sa maling tao at maling panahon. Kaya hindi mo kasalanan yun. Hindi ka ba naiilang sa akin? Ba't naman ako maiilang sa'yo? Kasi pareho tayong babae. Yung may gusto sa'yo, babae. Sabi ko nga, may mga bagay na hindi natin kontrolado. May mga unexpected events na nangyayari sa buhay natin. At sa kaso mo, ito yun. Salamat Jade ha. Napaka-mature mo talaga mag-isip. Kung ibang babae siguro baka iba yung naging reaksyon nila. Walang mali na magmahal ng kapareho nating kasarian. Ang mali yung taong hindi tanggap ang mga tao na kagaya mo. Basta lagi mong tatandaan, as long as wala kang tinatapakang tao, go lang. Sasabihin mo ba kay Ace? May mga bagay na hindi na niya kailangang malaman. Pero for the sake of our friendship, kailangan nating sabihin. Dahil nag-promise tayo na walang secrets, diba? Baka magalit sa akin si Ace. Di natin sure. Pero alam kong maiintindihan ka niya. Kilala ko si Ace at hindi siya basta-basta nagbibigay ng judgment. Para namang hindi mo siya kilala.
Alaskador lang yun pero mabait at patas siyang tao. Alam ko naman. Ay, sana lang wag magbago ang trato mo sa akin dahil sa mga nalaman mo. Ano ka ba? Siyempre hindi. Best friends na tayo, di ba? Oo, best friends. Walang magbabago sa atin. Tsaka gagawin pa kitang bridesmaid. Gusto ko yan. Kailan niyo ba balak magpakasal? Kasal na lang ang kulang sa inyo eh. Matagal pa naman. Pero napag-usapan na namin. Sigurado naman ako na siya na ang gusto kong makasama habang buhay eh. Basta ako, susuportahan ko kayo kung saan kayo masaya. Salamat, Mikey. Hindi ako nagsisisi na binigyan kita ng chance na maging kaibigan. Totoo kang kaibigan at totoo ka sa mga nararamdaman mo. Pero ang pinakagusto ko sa'yo, yung positive outlook mo sa buhay. Sa ilang buwan kong pagkakakilala sa'yo, never kitang narinig na nagreklamo dahil ang pangit o minamalas ka sa buhay. Lalo lang naman ako may stress pag inintindi ko pa ang mga kamalasan ko sa buhay. Mismo! Kaya nga bilib ako sa'yo eh. Magsikap ka lang, alam ko magiging successful ka rin balang araw. Kasi pinagpapala ang mga katulad mo. Grabe naman ang compliment mo sa akin. Pero salamat Magdilang anghel ka sana. Papadudot parang naalis ang mabigat na nakadagan sa dibdib ko matapos ang pag-uusap naming yon. Napakaswerte ni Ace dahil nakatagpo siya ng babaeng kagaya ni Jade. Swerte rin naman si Jade kay Ace. Hiling ko lang talaga ay hindi na sila magkahiwalay at ikasal na sila. Kung tutuusin kasi ay kasal na lamang ang kulang sa kanila pero nasa kanila naman yon. After all ay lifetime commitment ang kasal na dapat pag-isipang mabuti. Hindi ko nga akalain na hindi ko pa pala talaga lubusang kilala ang sarili ko. Hindi ko alam na may tinatago pala akong ibang kasarian. Sino ba naman kasing mag-aakala, hindi ba? Simula nung magkaisip ako ay lalaki naman talaga ang gusto ko tapos ay bigla na lamang akong nagkagusto sa isang babae. Hindi ko tuloy alam kung ano ba talaga ang sexual orientation ko. Kung bisexual ba o lesbian. Pero mas safe sigurong sabihin na kasama ako at parte ako ng LGBT community. Pero dahil nga sa bagong nadiskubre ko sa aking sarili, ay naging maingat ako sa mga kilos at salita ko. Dahil nga hindi pa ako sigurado ay pinili kong maglaylo. Alam ko naman na tanggap na ang mga LGBT sa lipunan. Pero may iilan pa rin ang hindi. Kaya naman hindi ko maiwasang mag-alala. Idagdag pa na hindi ko alam kung papaano ako maglalantad sa pamilya ko. Dahil hindi naman sila open sa ganong usapin kaya minabuti kong huwag na nga munang ipaalam sa kanila. Makalipas nga ang 2 taon ay masayang ibinalita sa akin ni na Ace at Jade na magpapakasal na sila. Masaya ako para sa kanila pero hindi ko pa rin maiwasang makaramdam ng kaunting kirot. Pero no hard feelings. Ang importante lang sa akin ay masayang masaya sila at masaya na rin po ako, Papa Dudut. Sa 2 taon ding yon ay nagpursigi ako sa pag-iipon kagaya ng payo ni Jade. Nakapagpundar ako ng maliit na negosyo na ako rin mismo ang nagmamanage. Nagbebenta ako ng mga damit, tsinelas at kung ano-ano pa. At napakalaking tulong talaga noon sa pamilya ko. Nang in-announce nga ni Ace at Jade ang balak nilang pagpapakasal ay nakiusap sa akin si Jade na gusto niyang hingin ang opinyon at perspective ko sa lahat ng kakailanganin nila sa kasal. Dahil para sa kanila ay napakalaki raw ng parte ko sa buhay nilang dalawa ni Ace. Hindi ko naiwasang maging emosyonal sa sinabing yun ni Jade dahil pakiramdam ko ay tunay na pamilya na ang turing niya sa akin. At hindi ko naman siya binigo dahil kasakasama nga nila ako halos sa lahat ng paghahanda nila para sa kasal lalo na sa mga isusuot nila. Masama raw na isukat ang wedding gown. Bakit masama? Sabi di daw matutuloy yung kasal. Pep! Nag-research ako tungkol dyan. Nagtanong na rin ako kina mama. Ang sabi niya,
Pwede naman daw isukat basta hindi pa fully made yung gown. I mean, hindi pa tapos gawin. Anong hindi pa tapos? Halimbawa, hindi pa na ikakabit yung isang manggas ng gown. Pwede niya yung isukat. Nox, ni-research mo talaga yun? Oo naman no. Para maiwasan natin yung mga bawal-bawal sa kasal. Wala namang mawawala sa atin kung susunod tayo eh. Sa bagay, better safe than sorry. Tama. Pero syempre, pina-verify ko muna kay mama yung mga pamahiin sa kasal. Sina tita ba? Walang ibinilin sa'yo? Ayun nga, wag na wag ko nga daw isusukat ang wedding gown ko bago ang kasal. Sumunod na lang kayo para wala na talagang makakapigil pa sa kasal nyo. Sa bagay, kaso nahihirapan ako pumili ng wedding gown. Lahat kasi magaganda. Ikaw ba babe? Ano sa tingin mong bagay sa akin dito? Lahat naman bagay sa'yo. Ba't nga ba ikaw pa tinanong ko? Dapat talaga hindi ka na sumama eh. Kaming dalawa na lang sana ni Mikey yung nagpunta rito. Di pa tayo kasal, inaaway mo na ako. Sa bagay naman kasi talaga sa'yo kahit ano pang isuot mo eh. So ano, kahit ano isusuot ko sa kasal natin? Bagay sa'yo tong long sleeves na backless. Talaga? Ito din gusto ko eh. Hala, ba't ang tindi ng mood swings mo? Ilan linggo ka ng ganyan ah. Baka buntis. Buntis? Oh, bakit ganyan kayo makatingin sa akin? Parang gulat na gulat pa kayo. Kailan ka nga huling dinatnan, babe? Oh my gosh! Oh, bakit? 2 weeks na akong delayed. Congrats! Buntis ka na! Pero hindi pa sure. Maiwan ko na muna kayong dalawa rito. Saan ka pupunta? Tatakbuhan mo ako? Sira, hindi. Bibili ako ng pregnancy test kit sa butika. Babalik ako kagad. I love you. I love you too. Ingat ka. Ang aga ng wedding gift niyong dalawa, ah. Tingin mo talaga buntis ako? Oo, 2 weeks ka kamong delayed, di ba? Ganyan yung mga napapanood ko sa TV eh. Paano kung delayed lang talaga? Huwag ka masyado mag-overthink. Bibili na ng pang-PT si Ace. Pero, paano nga kung buntis ka? Matutuwa ako syempre. Magkakaanak na kami ni Ace kung sakali. Masaya ako para sa inyong dalawa. Basta pag kinasal na kayo, huwag niyo akong kakalimutan ha. Ano ka ba? Hindi ka namin makakalimutan. Napakalaki ng parte mo sa buhay naming dalawa ni Ace. Isa kang tunay na kaibigan at totoong tao ka. Kaya kung buntis nga talaga ako, ninang ka. Gusto ko yan! Bridesmaid na, ninang pa! At dapat ikaw ang kakanta ng wedding song namin habang naglalakad ako papunta ng altar. Oo naman, yun na lang ang regalo ko sa inyo. Thank you so much, Mikey. Sana lang wala kang hidden grudges sa akin ha, kasi hindi ko maibalik feelings mo para sa akin. Para kang sira. Wala na sa akin yun, no? Basta maging masaya ka lang palagi. Kayo at ng mga magiging anak nyo. Masaya na ako noon. Tsaka hindi lang naman ikaw ang tao sa mundo. Marami akong makikilala at sigurado kong isa doon para sa akin. Lahat ng negative nagagawa mong positive ha? Nakakabilib ka talaga. Marami ng negativity sa mundo. Dadagdag pa ba ako? Sobrang saya ko ng mga oras na yon dahil sa mga sinabi ni Jade, Papa Dudut. Sino nga ba ang mag-aakala na magiging matalik pala kaming magkaibigan? Nagsimula kami sa hindi magandang pagkikita. We started at the wrong foot, ika nga nila. Pero kahit na ganoon ay masaya ako na broken-hearted man ako sa kanya ay ayos lang. Dahil kung mahal mo talaga ang isang tao ay magiging masaya ka sa kung saan siya masaya. At bilang kaibigan ni Jade at Ace ay masaya akong makita na masaya silang dalawa. Hindi naman magtatapos kay Jade ang kwento ng buhay ko dahil marami pa akong pahina na maaaring sulatan. 3 buwan nga lang ang inabot ng preparation ng kasal ng dalawa sa importanteng tao sa buhay ko at sa lahat ng preparation na yon ay super hands-on talaga ako dahil na rin sa request ni Jade. Minsan nga binibiro ko siya na ginawa niya talaga akong literal na bridesmaid. Pero sinasabi naman niya na ganon ako kaimportante na gusto niya lahat ay may participation ako. Nakakataba nga ng puso na ganong klase ang importansya ang ibinibigay niya sa akin. At wala rin naman kaso yon kay Ace. Kahit pa nga alam na niya ang tungkol sa nararamdaman ko para kay Ace. Or para kay Jade. Kumbaga, we're matured enough para intindihin pa ang
mga maliliit na bagay na hindi na dapat palakihin pa. At katulad nga ng request ni Jade ay ako ang kumanta ng wedding song nila at habang inaawit ko ang paborito nilang kanta ay hindi ko napigilang umiyak dahil sa dalawang bagay. Una ay sa tuwa dahil kapwa na nila papasukin ng bagong yugto ng buhay nila ng magkasama at pangalawa ay dahil sa munting lungkot na nararamdaman ko dahil alam ko na marami nang magbabago pagkatapos po nilang maikasal. Hindi na kami lagi magkakasama dahil kailangan na nilang i-prioritize ang pamilyang bubuin nila. Lalo pa nga at 4 na buwan nang buntis si Jay. Ilang buwan pa ay masisilayan ko na rin ang inaanak ko. Nang matapos nga ang seremonya ng kasal ay oras na para ihagis ng bride ang kanyang bouquet at kung hindi ka ba naman binibiro ng tadhana ay ako talagang nakasalo ng bulaklak na yon. Tuwang-tuwa pa talaga ang bagong kasal habang ako naman ay hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon. Dahil po sa sobrang pagkagulat. Napabalik na lamang ako sa ulirat nang yakapin ako ni Jay. At sabihing ako na ang susunod. Napuno na lamang ng tawanan ng simbahan dahil sa sinabi niyang yon. Taliwas din sa naisip ko ay hindi nagbago ang trato nila sa akin bagkos ay mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa at ramdam na ramdam kong parte talaga ako ng pamilya nila. Lumipas din ang ilang taon at malaki na rin ang inaanak ko na syempre ay spoiled sa akin. Sa ngayon Papa Dudut ay naghihintay na lamang ako sa taong mamahalin ko at mamahalin ako katulad ng pagmamahalan ni na Jade at Ace dahil hanggang sa ngayon ay nasa akin pa rin ang bouquet ni Jade. At dito ko na nga po tinatapos ang aming kwento na nagsimula sa isang flat na tono hanggang sa nagkaroon ng sari-saring nota at nakabuo ng magandang awit ng buhay. Maraming salamat po kung ito man ay mapipiling basahin ngayong araw. More power po sa inyong programa na Barangay Love Stories. Ang inyong loyal kapuso at ka-barangay, Mikey. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever! Kabarangay, i-share mo ang iyong Barangay Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Age doesn't matter lagi ang depensang kasabihan ng mga taong pinaglalaban ang pagmamahalan nila sa taong malayo ang agwat sa kanilang edad. Mga taong madalas na pinupuna dahil para sa ilan ay hindi raw ata tama na sila ay magsama. Ikaw kabarangay, nagamit mo na ba ang kasabihang age doesn't matter? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Mengay, 30 years old. Ang aking isinulat sa kwento ay tungkol sa amin ng nanay ko. Kaming dalawa na lang ang magkasama sa buhay at matagal nang umexit sa mundong ito ang aking tatay. Yun din ang naging rason kung bakit naging sobrang close kami ni nanay, lalo na noong nagdalaga na ako. Maituturing ko siyang parang best friend ko. Nasasabi ko sa kanya lahat ng nangyayari sa akin at pinapakinggan niya ako. Ganon din ako sa kanya. Kapag may mga problema siya o dahilan ng kanyang kasiyahan, ako agad ang sinasabihan niya. Dahil nga roon kaya siguro'y wala kaming naging ibang mga malalapit na kaibigan dahil sapat na para sa amin ang pagkakaibigan namin bilang mag-ina. Hindi na namin kailangan ng ibang tao. Nasubok lang ang relasyon naming mag-ina nang magkaroon ng bagong boyfriend si nanay
Papa Dudut. Nagkaroon na rin naman si nanay ng mga boyfriend mula noong namatay si tatay. Hindi ko naman siya pinagbawalan. Gusto ko rin siyempre na mahanap niya ang the one para sa kanya. Kasi nga hindi naman habang buhay ay magkasama kaming dalawa sa isang bahay. Makakapag-asawa rin ako at kailangan ko nang bumukod pag nagkataon. Napag-usapan naman namin yun noon. Gusto ko lang din talagang maging masaya si nanay. Matagal na rin namang wala si tatay at wala ng ibang dahilan para hindi siya maghanap ng bagong kabiyak niya. Kaya lang papadudod sa lahat ng nakarelasyon ni nanay, etong pinakabago ang hindi ko po nagustuhan. Hayaan niyong ipaliwanag ko sa inyo kung bakit. Wow! Mukhang good mood si nanay ah. Ganda pa ng outfit oh. Saan ang punta? Sa Sabado pa. Nagtatry lang ako ng isusuot ko para ready na. Pang Gen Z ang outfit ha? Aba syempre, hindi nila pwede malaman na 60 years old na ako. Kaya ko pa namang lumaban sa mga Gen Z na yan. Tignan mo nga oh, ang waistline ko parang pang grade 8 lang sa nipis. Gandang-ganda sa sarili yarn. Aba, sino ba naman ang bubuhat ng bangko ko? Di ako na. Ikaw na talaga. May pupuntahan ka ba sa Sabado? Kasi buong araw akong wala. Dito lang ako sa bahay. Pecha di peligro eh. Manonood na lang ako ng TV tsaka kakain ng mga tira sa ref. Pwede naman kasi kitang bigyan ng pera kung nauubusan ka na. Nagiging sugar mommy ka na naman sa akin. Okay pa ako, Nay. Okay pa ako. Promise. Ayoko rin namang lumabas eh. Huwag niyo na akong pilitin kasi ayoko makakita ng tao sa day off ko. O sige, bahala ka. Ipagluluto na lang kita ng bilo-bilo sa Sabado para may pangmeryenda ka. Mamamalengke rin ako ng prutas. The best talagang nanay ko! Woo! Mag-update ka pag uwi ka na ha. Huwag magpapagabi. Depende sa kadate ko kung anong oras niya ako ihahatid. Aba, wala pang isang buwan nung naghiwalay kayo ni Tito Art ah. May bago ka agad. Iba talagang kamandag ng waistline mo, Nay! Pahaplos naman! Baka sakaling swerte hindi na ako, tsaka magka-love life na ako! Anong akala ng Tito Art mo, iiyakan ko siya? Manigas siya. Hindi ganito kanipis ang waistline ko para umiyak lang sa maling lalaki. Ang taray talaga ng prinsipyo ng waistline mo sa buhay, Nay! Grabe! I love it! Sino ba yan, ha? Chika nyo naman. Shh! Wag muna today, okay? Ang arte talaga ng matanda, oo. Dali na, bago ko pumasok sa trabaho. Sino yan, ha? Basta gusto ko na siya. Mabango, maporma, tisoy, saka maputi ang tuhod at siko. Bakit naman ginawa niyong blind item, Nay? Paborito ko yung ngipin niya na kahit sungki, ang ganda pa rin pag umingiti. Ang sarap itsulalaps! Nay, wala akong pakialam sa ngipin niya at sa tsulalap moments ninyo. Sino siya? Patingin ako ng picture. Wala siyang picture sa cellphone ko eh. Anong Facebook niya? Dali, Nay, ako na mag-check. Friend mo ata siya sa Facebook. Ha? Sino? Pa-suspense naman, grabe. Si Luigi? Sinong Luigi? Yung kaklase mo nung elementary hanggang high school? Yung laging naghahatid sa'yo rito sa bahay tuwing wala kang payong pag tag-ulan? OMG! Nay! Bakit si Luigi pa? Bakit kaklase ko pa? Sorry, Nak. Hindi natuturuan ng puso kung sino ang pipiliin niya. Ihahatid naman daw niya ako pagkatapos ng date namin. May payong man o wala. Nakangiti pa si nanay habang binibitawan ang huling mga salita niya para makumbinsi akong pumayag na makipag-date sa kabatch ko sa school na si Luigi. Hindi na rin ako sumagot pa dahil alam kong magsasayang lamang ako ng laway. Kapag na-inlove kasi si nanay ay hindi na niya napapakinggan pa ang ibang sasabihin sa kanya.
Kahit na anong paliwanag ko, ang nararamdaman niya lang ang tanging papakinggan niya. Iyon ang hindi ko nagustuhan kay nanay, lalo na't may edad na siya. Wala nang ibang mas mahalaga sa kanya kundi ang mga gusto niya at magpapasaya sa kanya. Lagi niyang inilalaban na matanda na siya at malapit nang lumisan sa mundong ito, kaya dapat niya lang gawin lahat ng makapagpapasaya sa kanya. Ano bang laban ko sa prinsipyo niyang yon, Papa Dudut? Mas lalo nga akong walang magiging sagot kapag ginamit na niya ang pagiging nanay niya sa akin. Nang umalis si nanay ay saka ako nagkaroon ng tsansa para balikan ang mga naalala ko tungkol kay Luigi. Matagal ko na siyang hindi nakita. Graduation pa namin noong high school yung huling beses na magkita kami. Inabutan niya ako ng garland na gawa sa tsokolate. Gawain ng nanay niya. Alam daw kasi niyang mabilis akong magutom tuwing nabubor ako. Kaya ang haba pa ng listahan ng mga estudyanteng gagraduate noon at sinabayan pa ng mga message mula sa mga guro at ibang mga politiko. Baka totoong inaantok na ako noon kung hindi ako inabutan ng makakain ni Luigi. Hindi ko makakalimutan yung moment na yon, sa totoo lang, Papa Dudut. Mabait naman si Luigi. Pero hindi ko lang tanggap na siya ang napisil ng nanay ko na gawing karelasyon. Kaedad ko lamang siya. Bakit naman mas bumaba ang age requirement ni nanay para sa mga jojowain niya? Hindi ko matanggap. Kaya muli ko siyang kinausap noong sumunod na araw para kumbinsihin na hindi sila pwede ni Luigi, Papa Dudut. Bongga ha? Ngayon mo lang ulit ako dinate. Touch naman ako, anak. Nalipat na ba ang Mother's Day? Naging busy ka na kasi sa mga bagong kumari mo eh. Ako naman naging busy rin sa trabaho. Wala na tuloy tayong team building. Hoy, namiss ko naman itong paglabas-labas natin. Namiss ko ang bonding natin. Sulitin na natin tong araw na to para makapag-banding tayo, Nay. Anong gusto mong pag-usapan? Kumusta ka naman sa trabaho? Okay naman, ganun pa rin. Alam mo bang may pwede akong ireto sa inyo? Ang layo na agad ng usapan? Kakasimula ko pa lang na kumustahin ka sa trabaho? Napunta na agad sa irereto? Hindi maayos ang transition, ha? Dapat kasi magmadali bago ka pa maunahan. Bakit ba napunta sa reto ang usapan? Alam mo namang hindi ko na kailangan yan dahil meron na akong Luigi na… Yung kapatid ng boss ko. Naku, Nay, biyudo yun. Mayaman. Gentleman pa. Parang si tatay. Ay, hindi ako interesado sa mga ganyan. O sige, kung hindi ka interesado sa kapatid ng boss ko, pwede rin naman yung isang katrabaho ko. NGSB yun, Nay. Wag ka. NGSB? No girlfriend since birth. Naku, Nay, maasikaso yun. Grabe. Tisoy, magkakuko sila ni tatay. Diba? Paborito niyo mga kuko ni tatay? Anak. Teka, mukhang ayaw niyo yata ng walang experience sa relasyon ha. Marami pa ako ritong nakalista, Nay. Wait ka lang ha. Wait lang. Makinig ka kaya muna sa akin. Alam ko na. Ito, hindi ko pa nakakausap pero friends kami sa Facebook nito. Laging nagpo-post na sawa na siyang maging single. Sino yan? Ay, interesado siya. Prof ko nung college, Nay. Binata pa to. Kaedad mo lang siya, tsaka balita ko, malaki ang nakuha niyang retirement pay. Hindi ako interesado sa retirement pay. Pass. Kilalanin mo muna kasi bago ka mag-pass dyan. Hindi ko na sila kailangang kilalanin. Kasi kahit iharap mo ko sa kanila, isa lang ang gusto ko. O sino yung gusto mo? Yung byudo? Yung NGSB? O yung malaki ang retirement pay? Wala ni isa sa kanila. Marami pa akong pwedeng hanapin, Nay. Mabilis lang naman sa social media eh. May mga dating app din. Pwede kitang isali sa mga yon. Send ka lang sa akin ng picture mo, Nay, ha? Ako nang bahalang mag-match sa babagay sa'yo. Hindi ka naman marunong makinig. Wala akong interes sa mga yan. Si Luigi lang ang gusto ko. Okay na ako sa kanya. Baka naman kasi nagsisettle ka lang sa kanya, Nay. Huwag ganun. Hindi mo deserve na magsettle lang. Ano bang nagsisettle lang? Naswertihan ko pa nga si Luigi. Hindi yun pagsisettle lang. Anak,
Alam ko mahirap tanggapin ang age difference namin ni Luigi. Siguro mahirap din para sa'yo na isipin na ginowa ko yung kabatch mo. Pero masaya na ako sa kanya eh. Promise. Hindi mo masasabing masaya ka na talaga sa kanya hanggat hindi ka pa sumusubok ng iba. Sumubok na ako ng iba noon. Alam mo yan. Hindi ba't wala namang tumagal? Walang pumantay sa tatay mo. Eh di wag ka na lang magjowa dahil wala namang papantay kay tatay sa puso mo, di ba? Wala naman talaga. Oo, yun naman pala eh. So dapat single ka na forever, okay? Ayokong maging single forever. Kasi nahanap ko na yung lalaking kahit mismong tatay mo a-approve sa langit. Si Luigi yun. Anak, ngayon lang talaga ako nakaramdam ulit ng ganito. Maniwala ka. Ibigay mo na sa akin to. Eh pero nay. Anak, umuwi na lang tayo. Baka masira lang tong plano nating magandang bonding. Tara na. Alam kong nagpasensya lang si nanay sa akin noon, Papa Dudut. Ayaw niya lang makipagtalo sa akin. Napilitan na lamang akong umuo sa kanya at naglakad lamang kami saglit sa mall para maghanap ng mga kailangan namin sa bahay. Nilibre ko siya ng ice cream para mabawasan ang inis niya sa akin na hindi niya pinapahalata. Gumanda na rin ang mood ni nanay pagkatapos noon, lalo na noong nabili na namin lahat ng kailangan namin sa bahay. Habang nasa loob ng taxi ay hindi kami nag-iimikang dalawa. Nakatutok lamang siya sa kanyang cellphone. Alam kong kausap niya si Luigi noon at hinayaan ko na lamang siya. Wala na rin naman ako magagawa pa. Ako naman yung nasira ang mood noon pero hindi ko pinahalata. Naghanap ako ng matamis na makakain sa mga pinamili namin para umayos ang mood ko. Pero hanggang sa makababa kami ng taxi ay hindi nakatulong na pagandahin ng matamis na kinain ko ang mood ko. Hindi ko naman yun pinahalata kay nanay, Papa Dudut. Nagpaalam si nanay na magpapahinga na sa kwarto. Alam kong kahit papaano ay medyo may sama siya ng loob dahil sa pagpupumilit kong ireto siya sa ibang lalaki. Hinayaan ko siyang muli. Tumambay ako sa kusina habang pumapapak ng suha na binudbura ng asukal. Sinabayan ko yon ng nagyayelong tubig. Hawak ko ang cellphone ko at chinek ko, Papa Dudut, ang Facebook ni Luigi. Inesto ko siyang saglit. Maraming ganap sa buhay niya at mukhang asensado na siya sa larangang pinili niya. Mukha rin siyang masaya. Pinost na nga rin niya ang mga date nila ni nanay. Pumait na naman ang panlasa ko dahil doon. Muli kong binudbura ng asukal ang suha. Hindi yun nakatulong, sadyang mapait na ang panlasa ko dahil hindi ko matanggap kung bakit sa dinami-rami ng mabibingwit na isda ni nanay. Ang bangos na si Luigi pa ang nakuha niya. Pero ang nanay ko, sobrang kilig na kilig talaga sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. 2 taon makalipas ang pagpanaw ni Tatay, Papa Dudut, ay nagkaroon po ako ng pagkakataon na makita ang mga bagong karelasyon ni nanay. Tulad ng sinabi ko sa inyo ay hindi ko siya pinigilan. Wala akong ibang gustong mangyari kundi ang mapasaya si nanay. May mga nakarelasyon siyang byudo. Napalapit na rin ako sa kanila na parang tatay ko na. Pero hindi rin nagtagal ang lahat. Naisip ko na baka hindi pa kasi naka-move on ng totoo si nanay, kaya hindi ganon kalalim ang mga naging relasyon niya sa mga unang taon na single siya. Namahinga ang puso niya sa pakikipagrelasyon at nag-focus sa kanyang sarili. Nagsumba at nakipagmadyong sa kanyang mga nakilalang kumare at ilan naming kapitbahay. Mas naging masaya si nanay dahilan para lumitaw ang kagandahan niya. At dahil doon ay muli na naman siyang niligawan. May mga nanligaw at naging karelasyon siya na mas bata lang sa kanya nang hindi lalagpas ng 5 taon. Ayos lang ako roon, Papa Dudut. Lalo't mature naman sila at mas mukhang bata tignan si nanay kapag nakadikit sa mga yon. Hindi rin nagtagal ang mga relasyon na yon, Papa Dudut. Sinabi ni nanay na siguro'y hanggang doon lang talaga siya.
Sabi niya baka kay tatay lang niya nahanap ang forever niya. Kinumbinsi ko siya at sinabing hindi pa lang niya nahahanap ang katapat niya. Yung lalaking papantay o baka humigit pa sa pagmamahal ni tatay. Hindi ako pinaniwalaan ni nanay at tila sinukuan na niya ang ideya ng pag-ibig. Nalungkot ako, Papa Dudut. Kaya nga laking tuwa ko nang makita ko siyang na-excite muli sa pakikipag-date pero agad ding nawala yon nang malaman kong kabatch at kaedad ko ang muling nagbukas ng puso niya. Mas lalong naging komplikado ang lahat nang makita ko siya sa kanyang kwarto at sinusukat pang muli ang wedding gown niya sa harapan ng salamin. Hindi ko sana siya pupunahin pero nakita ko kung paano siya ngumiti sa harapan ng salamin na akala mo'y ilang minuto na lang ay ikakasal na siya. At alam kong si Luigi ang nasa isipan niya ng mga oras na yon, Papa Dudut. Iba rin talaga ang ngiti. Kala mo mapupunit ang mga labi. Ikaw naman talaga? Huwag ka nga manggulat dyan. Aba, pati hagik-gik parang inaral para magtunog cute ha? Inaaral ba ang hagik-gik? Hindi ka naman marunong humagik-gik ng pa-demure at cutesy, Nay. Wag nga ako ha, wag ako. Nagbabago kasi ang tao. Masama ba? Masaya lang naman ako. Ay, sana lang hindi dahil kay Luigi. Sorry, pero dahil ito kay Luigi. At dahil ba kay Luigi, kaya mo inilabas ulit yung wedding gown mo? Pwede. Ay, awat na nga yung hagik-gik na yan, ay. Para papunta na sa halinghingi. Nakakakilabot. Maging masaya ka na lang para sa akin. Bakit mo nilabas ulit yung wedding gown mo? Naalala ko lang bigla. Baby ka pa nung huli ko tong inilabas sa karton. Bakit mo nga inilabas ngayon? Baka kasi nangingitlog na yung mga ipis dito o pinamahaya na ng alikabok. Yung totoo. Alam mo ba? Pinag-ipunan to ng tatay mo na bilhin para sa akin. Nag-iisa lang to sa shop na kasya sa akin. Alam mo naman ang katawan ng nanay mo noon. Panlaban sa muse ng mga liga. Siguro para sa akin talaga to. Hindi mo sinasagot yung tanong ko, Nay. Ilang patatas at carrots din ang masipag na binenta ng tatay mo, makaipon lang. Naaalala ko nga, medyo may lupa-lupa pa tong gown nung inabot niya sa akin. Paano ba naman kasi? Masyadong excited na iabot sa akin. Galing siya sa paghuhugot ng carrots at patatas sa lupa. Hindi ko makakalimutan yon. Talagang nililihis niyo yung usapan, no? Ano ba ulit yung tanong mo? Ay, pasensya ka na. Ang sarap lang kasing balikan ng alaala ng tatay mo at ng gown na ito. Paniguradong mabubura ang mga yan kapag nagplano ka na magpakasal sa iba. Paano mo naman nasabi? Iba kasi ang ngiti mo sa salamin eh. Parang ilang oras na lang at ikakasal ka na. Grabe naman. Yan naman yung hagikik na akala mo teenager na umiibig. Nakakaloka. Umiibig naman talaga ako. Alam mo naman yun. Kay Luigi. Oo. Balak nyo na bang magpakasal? Kaya ba nilabas nyo yung gown na yan? OA ka naman, Mengay. Hindi pa nga niya ako inaaya. Pero kung ayain kayo, papayag ka. Oo naman. Hindi ako magsisinungaling sa'yo. Sa totoo lang, hindi naman talaga ang mga itlog ng ipis o alikabok ang dahilan kaya nilabas ko tong gown ko. Alam ko. Hindi ko nga alam kung bakit pati itlog ng ipis dinamay nyo eh. Anak, masaya lang ako. Ngayon ko lang inilabas ang gown ko kasi ngayon lang ulit akong nangarap na maisuot ito pagkatapos pumanaw ng tatay mo. At dahil nga kay Luigi. Oo, dahil sa kanya. Magkano kaya magpa-dry clean ng wedding gown, no? Muling binalik ni nanay ang pagkakatitig niya sa salamin habang nakapatong lang sa kanyang harapan ang kanyang wedding gown. Sabay naming sinipat ang bawat detalye ng gown, Papa Dudut, maski ako ay nagandahan sa gown na yon. May kalumaan ng style, oo, pero wala na kasing gumagawa ng gown na ganon ka detalyado.
Bigla ko tuloy naisip kung paanong pinaghirapan ni tatay na bilhin yon. Nalungkot lang din ako dahil bigla kong na-miss si tatay. Mahiling magregalo ng damit si tatay. Nung graduation ko nga nung elementary ako ay siya pa ang nag-effort na pumunta ng Divisoria para makabili ng pinakamagandang bestida. Pinag-ipunan niya yon, Papa Dudut. Gusto niyang masigurado na ako ang pinakamaganda at mapapansin sa araw ng pagtatapos ko. Parang may kumurot sa puso ko, hindi ganong kadaling palitan ang pagmamahal ni tatay sa puso ko. Para hindi na ako masyadong malungkot ay sinikap kong ibahin ang usapan. Ikinahon ng muli ni nanay ang wedding gown at saka inaya akong lumabas ng kwarto para magmeryenda. Sa sala kami nag-usap. Nilabas niya ang suha at gumawa ng maiinom naming dalawa. Nagkwentuhan kami tungkol sa trabaho ko hanggang sa hindi ko na namalayan na nailiko na niya ang usapan tungkol kay Luigi. Gusto talaga niyang pag-usapan ang bago niyang boyfriend. Wala akong naging takas. Sinabi niyang dadalaw daw si Luigi para magbigay galang sa akin. Natawa na lamang ako sa isipan ko. Kung gusto niyang magbigay galang sa akin, edi sana hindi niya ginowa ang nanay ko. Makalipas nga ang ilang araw ay dumalaw nga si Luigi para formal na kausapin ako tungkol sa relasyon nila ni nanay. Pahirapang itago ang emosyon ko noon pero kailangan. Para kay nanay. Luigi, siya si Mengay. Nay, magkaklase kami ni Luigi dati. Kahit middle name po niya at mga grade niya sa math, alam ko. Gusto ko lang namang maging formal ang lahat. Hello, Mengay. Ang tagal na nung huli tayo nagkita. Oo nga eh. Matagal-tagal na tayong hindi nagkita o kaya nagkausap man lang. Tapos gugulatin mo ko, jowa mo na pala nanay ko. Sa totoo lang, nagulat din naman ako. Hindi ko talaga alam na may in love ako sa nanay mo. Ako rin kaya. Sa ating tatlo, ako yung pinaka nagulat. Huwag na kayo makipagtalo ha, ako ang panalo dito. Nagbibiro lang si Mengay ha. Huwag mong masyadong pansinin yan. Parang bagong hasa lagi ang dila niya ni ang talim. Huwag kang mag-alala, sanay na ako, baby. Ganyan din naman siya nung nag-aaral pa kami. Ilang teachers din namin ang pinaiyak niya. Thank you ha. Siguro hindi ko sinasadyang mapaglihian ng kutsilyo nung pinagbubuntis ko siya. Alam mo ba noon, kapag natutulog ako, kailangang may kutsilyong maliit lagi sa tabi ko. Ah, kaya pala matalas dila ni Mengay. Totoo? At matalas din ang paningin ko. Kitang-kita ko kung paano kayo maghawakan ng kamay sa ilalim ng throw pillow ha. Tigilan nyo nga yan. Kalas na, dali. Kadiri. Opo, Nay. Uy. Pasensya ka na ha. Physical touch kasi love language namin pareho ng nanay mo. Lo, hindi ba acts of service ang love language mo, Nay? Ano to, pabago-bago, depende sa magiging jowa? Acts of service din naman. Ang galing pa namang mang-service nitong si Luigi sa akin. Uy, baby, wag kang ganyan. Baka kung ano isipin ni Mengay sa service. Sa totoo naman ah. Uy, bakit baby? Oh, okay ka lang, Nay? Inaatake na naman ako ng vertigo ko. Teka sandali, ihihiga ko muna ito sa kwarto. Gusto mo ba samahan kita sa kwarto? Ako na lang ang sasama kay nanay sa kwarto. Off limits ka pa ron. Hindi na Mengay. Ako na lang ang papasok sa kwarto. Mas lalo akong mahihilo kapag may taong nakapaligid sa akin. Alalayan na kita. Ay hindi na. Maiwan ko na muna kayo rito. Babalikan ko kayo agad kapag humupa na yung hilo ko. Mana ka pala sa nanay mo, no? Paanong mana? Yung vertigo. Hindi ba nung nag-aaral pa tayo, inatake ka rin ng vertigo habang nagre-review tayo nun sa library? Para dun sa science quiz bee natin? Naalala mo pa talaga yun, ha? Sino bang makakalimot dun? Ay, Bakit? nakalimutan mo na? Hindi ko na nga masyadong maalala yun eh. Kapag inaatake ako ng vertigo, hindi ko na maalala yung mga sumunod na nangyari. So hindi mo maalala na
Napaibabaw ka sa akin, dala ng hilo. Tapos, aksidente mo akong nahalikan sa labi. Pagbagsak mo. Nanlaki ang mga mata ko hindi lang dahil sa sinabi ni Luigi kundi dahil bigla kong naalala yung eksaktong nangyari na yon. Nasa library kami at nagre-review. Kaming dalawa lang noon dahil nakimiting ang librarian namin sa ibang mga guro. Pinagkatiwala sa amin ang library dahil maliit lang naman yon at tiyahin ni Luigi ang librarian. Nang tumayo ako para ibalik ang libro sa bookshelf ay bigla akong inatake ng vertigo. Nahalata kagad ni Luigi yon kaya nagmadali siyang harapin ako. Hindi naging maayos ang balanse ko at nabuwal ako sa kanya. Hindi yon napaghandaan ni Luigi kaya na out of balance siya at natumba. Sabay kaming bumagsak sa sahig na naging dahilan para mapaibabaw ako sa kanya at mahalikan ng hindi sinasadya ang mga labi niya. Parang eksena sa isang pelikula ang datingan. Hindi na lang yon sineryoso ni Luigi dahil mas inalala nito ang kalagayan ko. Binuhat niya ako papunta sa klinik para masiguradong maayos ako. Hindi niya ako iniwan hanggat hindi sinasabi ng nurse na maayos na ako. Nakahiga lang ako noon sa klinik at doon na lamang pinagpatuloy ni Luigi ang pagre-review habang pasaglit-saglit na kinukumusta ang pakiramdam ko. Sadyang maalalahanin si Luigi, iyon ang napansin ko sa kanya noon. Sa tuwing nakatutok ang kanyang mga mata sa librong binabasa niya, yun naman ang pagkakataon ko para matitigan siya. At sa unang pagkakataon ay napansin kong gwapo pala siya. Mas mahaba pa ang pilik mata niya kesa sa akin. Makinis ang mukha niya, Papa Dudut. Kahit nagaktak na ng pawis, gwapo siya talaga. At sa unang pagkakataon ay nakaramdam ako ng pagkabog ng puso ko. Hindi dahil sa vertigo ko, kundi dahil nagkagusto ko kay Luigi. Hindi niya yon nalaman. Hindi ko naman binalak na sabihin pa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Siguro parte ng pagkontra ko sa relasyon ni Nanay at Luigi yung hindi ko pagkakaroon ng tsansa kay Luigi nung nag-aaral pa lamang kaming dalawa. Kaibigan lang talaga ang naging turing niya sa akin at hindi ako natuwa doon. Lagi ko siyang nakakasama sa mga quiz bee at school projects. Lagi po kami magkasama sa isang section. Magkasama tuwing recess, pero bakit hindi niya ako napansin? Doon nga ata nagmula ang insecurity ko dahil hindi niya ako magawang tignan bilang isang babae na pwedeng ligawan o makrushan man lang. Nagpupulbos naman ako. Babango naman ako. Lagi naman akong nakangiti sa kanya at hindi ako nagpakita ng kagaspangan ng ugali. Pero bakit hindi niya ako makita? Lagi niya akong hinahatid sa bahay tuwing magkasabay kaming pauwi, lalo na tuwing wala akong dalang payong tuwing maulan. Tinutokso na nga kami madalas ng mga kaklase namin pero deadma siya. Iba pa rin ang nagawa. Pinili niya naligawan. Naligaw siya sa mas matandang mga estudyante kesa sa kanya. Hindi ko nga rin alam kung paano niya napasagot ang mga itinuturing kong ate sa school. At bakit yon ang nililigawan niya at hindi na lamang ako na mas bata lang sa kanya ng ilang buwan. Lagi nga rin akong tinutokso ng mga kaibigan ko kung bakit hindi pa ako gumawa ng paraan para ligawan ako ni Luigi. Kung alam lang nila na halos lahat ay ginawa ko na para mapalapit sa kanya pero wala pa rin. Hanggang sa isang araw ay sinukuan ko na lamang ang feelings ko para sa kanya. Mula noon ay natakot na akong mapalapit sa mga lalaking nagugustuhan ko dahil natatakot akong hindi magustuhan pabalik. Na-trauma nga siguro ako ng slight nang mangyari sa amin ang mga ganon, Papa Dudut. Hanggang sa kasalukuyan ay baon ko pa rin ang trauma at insecurity na yon. Lalo kapag nakaharap ako sa salamin at pinagmamasdan ang bawat mali sa itsura ko. Mag-iisang oras ka nang nakatitig sa salamin, ha?
Pag yan nabasag, umorder ka ng bago. Ikaw ang magbabayad. Ang dami kasing mali. Mali saan? Sa mukha ko. Ouch ha? Bakit ikaw ang masasaktan ako tong pangit? Masakit marinig ng isang ina ang sinabi mong yan, akala mo ba? Para mo na ring sinabi na may mali sa lahi ko, kaya nagkaganyan ang itsura mo. Hindi naman dahil sa inyo kaya ganitong itsura ko eh. Nakakainis nga kasi ang dami kong pwedeng manahin sa inyo, bakit hindi pa yung mukha nyo? Namana mo naman yung galing ko sa pagsayaw. Ayos na ako ron. Hindi ko naman nagagamit yung talent ko sa pagsayaw sa trabaho, no? Eh di sa TikTok. Nay, hindi naman ako sumasayaw sa TikTok. Nanonood lang ako ron ng mga ganap sa Barangay LS. Ay naku naman, ngayon ka pa talaga naging insecure sa sarili mo? Maganda ka naman. Pero hindi kasing ganda nyo, no? Galing ka sa akin, kaya alam kong parehas lang ang ganda natin. 90% ang itsura ko galing kay tatay. Mukha akong lalaki, Nay. Hoy! Parang iniinsulto mo naman ang tatay mo sa sinasabi mo. Eh bata pa lang naman ako, lagi na lang ako kinukumpara sa inyo eh. Bakit daw mas maganda kayo kaysa sa akin? Di ba raw dapat mas maganda ang anak kaysa nanay? Bakit daw pagdating sa akin, mukha na raw akong latak? Sino nagsabi sa'yo niyan? Mumurahin ko sa chat. Lahat sila! At pinakinggan mo naman. Eh bakit naman hindi? Eh paulit-ulit nilang sinasabi sa akin yun, no? Tapos lahat ng mali sa itsura ko, papansinin nila. Bakit daw bukas na bukas yung pores ko? Bakit daw ang lapad-lapad ng ilong ko? Siguro raw sa lapad ng ilong ko, naaamoy ko na yung magkabilang pisngi ko. Hindi ko na alam kung paano ka kukumbinsihin para mahalin at magandahan ka sa sarili mo. Hindi nyo naman po kasi kasalanan. Nasemento lang kasi yung insecurities ko dahil sa mga mapanghusgang tao sa paligid ko. Sorry anak, kung hindi kita napagtanggol sa kanila ha. Ay, kaya siguro ikaw ang nagustuhan ni Luigi eh. At hindi ako. Nagkagusto ka kay Luigi? Dati yun, Nay. Nung nag-aaral pa lang kami. Lagi kasi kaming magkasama nun eh. Tsaka siya lang yung mabait sa akin. Siya lang yung hindi nanlalait sa itsura ko. Mabait talaga si Luigi, ano? Hindi ka galit na nagkagusto ako sa kanya dati? Ay hindi! Bata ka pa naman nun. Normal lang yun. Kilala mo naman ang nanay mo. Mas open-minded pa kesa sa mga nagne-networking. Thank you, Nay, ha? Thank you rin kasi pinilit mong tanggapin ang relasyon namin ni Luigi ngayon. Eh, basta hindi ka niya sasaktan. Ayos na ako dun. Nangako siyang hindi. Subukan lang niya talaga kundi mumurahin ko siya sa chat. Linya ko yan ha. Mag-ina talaga tayo. Halika na muna sa kusina. Ipagbabalat kita ng suha at pinya para mabawasan ang pamamanas ng ilong mo. Nay naman eh. Joke lang. At sabay na nga kaming tumungo sa kusina para pumapak ng prutas. Yun talaga ang bonding namin mag-ina sa tuwing may sumasama ang loob sa amin. Nakagagaan siguro ng loob ang tamis ng prutas. Nakakawala ng pait ng loob. Lumuwag din ang pakiramdam ko nang sa wakas ay naamin ko na kay nanay na minsan ay nagkagusto ko kay Luigi. Siya lang ang tanging nakaalam noon. Kahit nga mga kaklase at kaibigan ko noon ay hindi nagawang sabihin ang tungkol doon. Kaya siguro nagtanim ako ng sama ng loob kay Luigi dahil hindi ko nagawang iproseso ng maayos ang feelings ko para sa kanya ng mga panahon na yon. Nang sa wakas ay nagawa ko na yung tanggapin at aminin ay nawala na ng kusa ang galit sa puso ko. Natanggap ko nang minsan ay na-reject ako ni Luigi pero ayos na yon. Hindi naman niya kasalanan. Hindi naman lahat ng taong gusto ko ay gusto rin ako. Pero ang pinaka-importante sa lahat ay natanggap ko nang sina Luigi at nanay talaga ang para sa isa't isa. Sa pagdaan nga ng mga araw ay napadanas na ang pagdalaw ni Luigi sa bahay. Wala na ako naging problema doon, Papa Dudut. Tulad ng magiliw kong naging pagtanggap sa mga nakarelasyon ni nanay noon, ganun din ang pinakita ko kay Luigi. Ganon talaga siguro kapag natanggap mo na ang sitwasyon. Pero kahit na ganoon ay hindi ko pa rin inamin sa kanya ang nararamdaman ko. Ang awkward naman kasi kung sasabihin ko. Saka pinakiusapan ko rin si nanay na wag niyang babanggitin kay Luigi yon. Alam kong tinupad naman yon ni nanay. Isang araw ay dumalaw si Luigi sa bahay.
May date sana sila ni nanay pero nagkaroon ng emergency meeting si nanay sa Zumba group niya. Kaya sinabi niyang asikasuhin ko muna si Luigi hanggang hindi pa siya nakakauwi. Anong oras kaya makakabalik nanay mo? Wait mo na lang text niya sa'yo. Magsasabi naman yun. Ikaw naman, masyado kang clingy sa baby mo ha. Sabado kasi ngayon. Naisip ko lang baka mahirapan kaming makahanap ng sasakyan. Pauwi na yon. Kung sakaling wala kayong masakyan, dito na lang kayo sa bahay mag-date. Tipid pa, di ba? Iwas traffic. Kaso, third wheel ka. Hindi ako magiging third wheel sa inyo, no? Magkukulong lang din naman ako sa kwarto ko at manonood ng paborito kong K-drama. Bakit kasi ayaw mo pang mag-boyfriend? Para hindi sa mga opa sa K-drama ka kinikilig. Ay nako, kung hindi rin naman itsurang opa ang mabibingwit ko, kahit maging matandang dalaga na lang ako. Hindi ko naman iniisip na magiging matandang dalaga ka. Nagulat nga ako nung sinabi ng nanay mo na hindi ka pa raw nagkakaroon ng boyfriend eh. Si nanay talaga, likas ang pagiging marites. Sa ganda mong yan, nakakapagtaka naman kasi talaga. Hindi ako maganda, no? Isang malaking kasinungalingan yan. Hoy, hindi ako nagsisinungaling. Alam mo yan, nung nag-aaral pa nga tayo, di ba ako yung laging nagno-nominate sa'yo para maging muse sa klase natin? Di ba ginagawa mo lang naman yun para asarin ako? Ha? Hindi ah. Kailan pa ako ng asar? Minominate kita kasi naniniwala ako sa ganda mo. Pero wala namang bumoto sa akin noon. Ano ka ba? Ako? Binoto kita. Nangawit na nakakataas kamay ko nun eh. Ikaw lang. Talo talaga ako kung ikaw lang, no? Ang importante, may naniwalang maganda ka. Kalokohan. Alam mo, yan ang kahinaan mo. Hindi mo makita yung ganda mo. Nagtataka nga ako sa iyo eh, kung bakit kailangan mo pang pahiran lagi ng pulbo yung mukha mo. Kasi pinaghihiyang mukha ko sa mantika. Tsaka yung humor mo, nakakatulong sa ganda mo. Gumaganda ka lalo kasi nakakatawa ka. Oo nga no, lagi nga pala kitang napapatawa nung nag-aaral pa tayo. Ikaw nga lang nakakapagpatawa sa akin dati. Yung mga naging girlfriend mo nun, di ka ba nila napatawa? Ano yun, landi-landi lang? Haplusan lang, ganun? Nadali mo. Wala kang kahit isang naging girlfriend doon na napatawa ka? Di nga, seryoso ba? Ikaw sana, kaso… Anong ako sana? Hala, ayan na. Napaamin tuloy ako nang wala sa oras. Paano nga ako? Ay, total matagal na rin naman na yun. Sige, aaminin ko na. Nagkagusto ako sa'yo noon. Kaso parang lagi nababahag buntot ko eh tuwing susubukan kong umamin sa'yo. Nagkagusto ka sa akin? Oo, ikaw ang consistent crush ko nung elementary at high school tayo. Kaso parang hindi mo naman ako type nun. Paano mo naman nasabi? Lahat kasi ng mga lalaki na lumalapit sa'yo nun sinusupladahan mo. Inisip ko tuloy na galit ka sa mga lalaki. Pero hindi ka naman kasali sa sinupladahan ko nun ah. Yun nga eh, sa loob-loob ko, ang swerte ko. Kaya naisip ko na baka kaya hindi mo ako sinusupladahan kasi kaibigan ang turing mo sa akin. Mali ang na-pick up ng radar mo. Mali? Ay, nagkagusto ako sa'yo nun. Kaya lang iba naman yung ginojowa mo eh. Puro yung mga ate sa school natin. Ang gaganda tsaka ang sikat pa ha. Ano bang labang ko sa mga yun? Naisip ko nga baka mahilig ka talaga sa mas matanda sa'yo eh. Mas lalo lang akong tumiklop. Siguro may mommy issues ka, no? Uy, wala ah. Niligawan ko yung mga yon kasi nga sila lang naman yung nagpakita sa akin ng interest dati. Kaya para makalimutan kita, sila na lang yung pinansin ko. Bakit? Bakit hindi mo sinubukan? Lagi naman tayo magkasama, di ba? Flag ceremony, recess, quiz bee, tsaka uwian. Tayo, di ba? Tayo lagi yung magkasama. Bakit hindi ka nagtanong? Sa totoo lang hindi ko rin alam eh. Tulad nga ng sabi ko sa'yo kanina, laging nababahag yung buntot ko. Pero mahalaga pa ba yun? Nakaraan na yun eh. Oo nga, tama ka. Nakaraan na yun. Tapos na yun. Kayo na ni nanay. Masaya na kayo. Ay, pero anong klaseng saya kaya no kung tayo? Napatitig at napanganga ako sa huling sinabi ni Luigi. Pati ako ay napatanong. Paano nga kaya papadudot kung kami
Bigla ako nakaramdam ng hilo pero hindi dala ng vertigo kundi dahil sa halo-halong emosyon. Napasandal ako sa sofa at napatingin sa kisame habang pilit na hinahabol ang mga nangyari. Alam kong nakatitig lang sa akin noon si Luigi at hindi ko magawang ibaling ang tingin ko sa kanya sa takot na muling lumakas ang nararamdaman ko para sa kanya. Para akong bumalik bilang kaklase ni Luigi, bilang teenager na lihim na nagkagusto sa kanya. Binalikan ko saglit ang mga naging ala-ala ko noong mga panahong pinipigilan ko pa ang nararamdaman ko para sa kanya. Halos maiyak ako't lalo't parang natuwa ang batang Mengay dahil sa wakas, ang pinapangarap kong Luigi noon ay nagkagusto naman pala sa akin. Aksidente akong napangiti at nahuli yon ni Luigi. Napatawa ito dahilan para mapatingin ako sa kanya. At doon nagsimulang magtitigan ang aming mga mata. Naglapit ang aming mga muka at nagdikit ang aming mga labi. Hindi na kami nakapagpigil, Papa Dudut. Parang sabay naming binalikan ang aming kabataan at sinulit namin ang pagkakataon na yon. Naghalikan at nagyakapan hanggang sa pareho kaming hindi nakapagpigil na hubaran ng bawat isa. May nangyari sa amin. Nang matapos kami ay sakto namang dumating si nanay nang walang kamalay-malay sa nangyari. Hindi kami makatingin ng diretso kay nanay, Papa Dudut. Nagpanggap akong maipupuntahan lang para makaiwas sa kanila. Alam kong sinundan ako ng tingin ni Luigi palabas ng pintuan, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay nakatanggap ako ng text mula kay Luigi. Mag-usap daw kami dahil parang nalito na siya sa nararamdaman niya. Para raw bumalik ang pagmamahal niya sa akin at napaiyak na lamang ako dahil parehas kami ng nararamdaman at hindi ko alam kung paano yon ipoproseso. Sa tingin po ninyo, ano ba ang dapat kong gawin? Sana'y magawa ninyo akong tulungan, isa akong masugid na tagapakinig ng Barangay LS, lalo na ng Barangay Love Stories. At hangad kong makarating sa inyo ang kwentong ito at umaasa ako na sana'y matulungan po ninyo ako sa sitwasyon na pinasok ko, maging ng inyong mga tagapakinig. Salamat po sa lahat. Ako po ang inyong kabarangay forever, Mengay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay tayong ipapaubaya dahil sa utang na loob kahit na mahalaga sa atin. Hinahayaan na lang natin na mapunta sa iba. Pero paano kung dumating ka sa puntong gusto mong bawiin ang ipinaubaya mo? Ano ang gagawin mo? Dear Papa Dudut, pangunahan ko na kaagad kayo at ang mga makakarinig nitong kwento na oo nga at nagkamali ako. Isa lang ang sigurado. Biktima din ako sa naging sitwasyon ng storyang ito. Biktima ako ng isang damdamin na hindi na kayanang kontrolin ng isip at ang pinairal ko ay emosyon at nararamdaman ko. Hindi ko rin naman hinihingi na intindihin ako ng makakaalam ng kwento kong ito. Pero sana lang ay huwag ding mangyari sa kahit isa na makakarinig nito sa inyong programa. Itago niyo po ako sa pangalang Trina. May ilang taon na rin ang nakakalipas
Nang mangyari ang isang bahaging ito ng aking buhay na magpahanggang sa ngayon, ay nananatiling lihim dahil napaka-sensitibo ng bagay na ito, na kapag nabunyag ay masisira ang maraming buhay. Lumaki ako sa ate ko na tawagin na lang nating Greta. Siya na ang kinilala kong magulang matapos kaming iwan ng aming tatay nang mamatay ang aming ina. Sumama ang tatay namin sa ibang babae at kinalimutan na yata niyang may 2 siyang anak na umaasa sa kanya. Kaya naman dahil sa pangyayaring yon, ay napilitan ang ate ko na tumayong ama at ina para sa akin. Sobra kaming naging malapit sa isa't isa dahil wala naman na kaming iba pang aasahan, kundi ang aming mga sarili. Mabuti na lamang at nagtatrabaho na siya noong mga panahon na yon, kaya may pinagkukunan kami para tustusan ang aming mga pangangailangan, pati na ang aking pag-aaral. Iginapang niya ako hanggang college dahil madalas niyang sabihin sa akin na yun na lang ang maiiwan sa akin kung sakaling siya naman ang mawala. Nangako din siya sa akin na hindi siya magbo-boyfriend hanggat hindi ko nasusuot ang aking toga at hawak ang aking diploma. Sobrang sakripisyo talaga ang ginawa ng ate ko. Nandun pa nga yung nagka-boyfriend ako pero hindi niya ako tinutulan dahil sabi niya kung yon ang inspirasyon ko, okay lang basta wag ako magpapabaya sa eskwela. Pero dahil sa hiya ko sa ate ko kahit na mahal ko ang naging boyfriend ko noon, na itago na lang natin sa pangalang Philip, na mas matanda sa akin ang bahagya, ay nakipaghiwalay ako. Tamang desisyon na rin siguro yon dahil mas nakapag-focus ako sa pag-aaral. At pinangatawan na namin ang ate ko na walang magdonobyo hanggat hindi nakakaakyat ng stage at matapos ang kinukuha kong kurso. Trina, may sasabihin sana ako sa'yo eh. Ano yun, ate? Ay, hindi na. Sa ibang araw na lang siguro. Sabihin mo na, ano nga yun? Hindi ko alam kasi kung… wala. Hayaan mo na. Saka na lang siguro. Ito naman dali na, ano yun? Kasi ano eh. Alam mo ate, sa totoo lang, nung isang araw pa kita napapansin na di ka okay eh. Parang may tinutago ka sa akin na di ko naman malaman kung ano. Tungkol ba sa pagiging di mo okay ang sasabihin mo? Nahihiya kasi ako eh. Ay nako, tayo na nga lang dalawa, magkakahiyaan pa tayo. Paano ko magsasabi din sa'yo kung ikaw naiilang ka sa akin? Saka, kailan ka pa natutong mahiya sa akin? Nakakapanibago ha? Kasi Trina, si Philip eh. Sinong Philip? Yung ex ko? Oo, siya nga. Oh, ano naman ang meron kay Philip? Kasi… Naliligaw siya sa'yo? Hindi. Eh ano? Kami na. Oh, ano namang masama doon? Siyempre nahihiya ako kasi naging kayo tapos sinagot ko. At kami na ngayon. Sus, isang buwan lang naman kaming naging kami noon. Ako pang nakipaghiwalay. Wala yun. Kailan pa kayo? Mga 2 weeks na. Sorry hindi ko rin sinabi na nililigawan niya ako. Para kang ewan ate. Kahit papapuntahin mo dito yon at dito ka magpaligaw, wala namang kaso sa akin yun. Para kasing sinubukan ko lang magka-boyfriend nung sinagot ko siya pero di ko naman talaga ganun kagusto yun. Thank you Saan? Sa pag-intindi. Hindi ko nga maintindihan eh. Kung bakit ko siya sinagot? Kung bakit ka nagsusorry at nagpapasalamat sa akin, hindi naman kailangan. Thank you talaga. Ate, oras mo naman para bigyan mo naman ng panahon ng sarili mo. Hindi nga ako nakatupad sa usapan natin eh. Na magbo-boyfriend ako pag napagtapos na kita ng pag-aaral. Hayaan mo na yun. Isang SEM na lang naman, graduate na ako. Saka, nagkakaedad ka na rin. Dapat nga ngayon may asawa ka na eh. Sa tingin mo ba, si Philip na? Ano ka ba? Masyado pang maaga para isipin ko yan. 2 weeks pa nga lang kami. Hindi naman nakukuha sa matagal na relasyon yun. Teka, bakit pa inayawan mo si Philip dati?
Hindi ko rin alam eh. Siguro dahil sa edad na rin. Tsaka sabi ko nga, di ba? Di ko naman talaga siya gusto. Parang nag-try lang ako na magka-boyfriend noon. Yun lang yun. Eh ngayon, may boyfriend ka ba? Ayoko na muna. Masaya naman ako eh. I'm single but happy. Ayos na yun. Oh, bakit di mo sagutin yan? Si Philip? Eh di sagutin mo na. Mamaya na lang. Sagutin mo na. Sa kwarto muna ako. Baka ayaw mong marinig ko ang mga kakornihan na sasabihin mo. Trina, thank you uli. I love you, ate. Papadudot, sa totoo lang ay nagulat ako at bahagyang naapektuhan ng sabihin ng ate ko na may boyfriend na siya. Una, dahil nangako kami sa isa't isa na wala munang magnonobyo hanggat hindi ako tapos, at pangalawa dahil ang naging boyfriend pa niya ay ang lalaking minsang kong minahal. Nagpanggap na lamang ako na baliwala sa akin ang lahat ng pinagsamahan namin ni Philip. Pinalabas ko na hindi ko naman talaga gusto ang lalaking minsang naging kami na siyang karelasyon ng ate ko noong mga panahong yon. Parang gustong tumulo ng luha ko, pero nakita ko ang saya sa mga mata ng ate ko, kaya wala akong karapatan para pigilin ang kasiyahang nararamdaman niya habang binabalita niya sa akin na may boyfriend na siya. Isa pa sa lahat ng sakripisyo ng ate ko ay panahon naman niya para maging masaya. Parang gustong pumutok ng dibdib ko, papadudot. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Pero isa lang ang malinaw sa akin noong mga panahon na yon, mahabang panahon na nagtiis ang ate ko para sa akin. Siguro naman ay panahon ko naman para ako ang magbigay. Isa pa ay iniisip ko na lamang na mag-boyfriend pa lamang sila, pupwedeng hindi sila magkatuluyan. Medyo makasarili ba ang dating? Pero yon ang isa sa mga pumasok sa isipan ko na pinilit kong burahin. Kaya dahil sa nangyari ay ibinuhos ko na lamang ang panahon ko sa pag-aaral at umasa ako na makakakita rin ako ng lalaking para sa akin. Hanggang sa dumating ang araw ng pagtatapos ko. Araw na hindi lang ako ang naghintay kundi pati na rin ang ate ko. Pero hindi ko inaasahan na sa mismong araw ng graduation ko ay masosorpresa ako. Hindi dahil sa isang regalo, kung hindi dahil sa mga nalaman ko. Congratulations, Trina! Congrats ha. Congratulations din sa'yo, ate, dahil napagtapos mo ko. Thank you, ha? Magdodrama lang ako ng konti, ha? Ano na naman yan? Teka, babasahin ko. Huwag kang tatawa, ha? Ito na. Gusto kong magpasalamat sa'yo dahil kung wala ka, wala ako. Tumayo kang nanay, ate, at kaibigan ko. Kasama ko sa saya, hirap at ginhawa. Di mo ako iniwan at di ako nag-isa. Kapag ako ay malungkot, ikaw ang nagpapatawa. Ate ko, ikaw ay nag-iisa sa pagmamahal at alaga. Di ka pumapalya. Salamat sa atensyon, panahon, at pagkakataon. Kung di dahil sa'yo, di ako mananalo sa lahat ng hamon. I love you, ate. Ikaw ang the best. Kaya ang pagmamahal ko sa'yo, laging more at hindi less. I love you, ate. Trina. Oh, bakit ka umiiyak? Ikaw kasi. Sobrang thank you. Huwag kang mag-alala. Lahat ibabalik ko sa'yo sa paraang alam ko. Hindi mo kailangang gawin yan. Makita lang kitang masaya at okay ka, masaya na ako. Kontento na ako. Payakap nga.
Ang drama nyo namang mag-ate. Hoy Philip, umayos ka ha. Huwag mo sasaktan ang ate ko. Kapag yan pinaiyak mo, ako ang uupak sa'yo. Baka gusto mong lumipat yung Adam's apple mo dyan sa noo mo. Ang brutal mo naman. Kulang pa yun sa'yo kapag niloko mo ang ate ko. Kaya ngayon pa lang, binabalaan na kita. Nako Trina, hindi mo na kailangan gawin yon dahil ako na mismo ang gagawa ng mga sinasabi mo sa oras na lokohin niya ako. Hindi nyo magagawa sa akin yon. At bakit? Dahil wala naman ako balak lokohin ng ate mo. Maiba pala ako. Greta, sabihin mo na. Ha? Sabihin mo na. Ano yun ate? May sasabihin kasi ang ate mo tungkol sa… Ako na. Ano na naman yun ate? Kasi… Yan na naman tayo eh. Diretsuhin mo na. Graduate ka naman na, di ba? Sabi ko dati, pagka-graduate mo at ready ka na para maghanap ng trabaho, doon pa lang ako magbo-boyfriend. Pero dumating na kasi tong lalaking to eh. Ano naman? Okay na naman na, di ba? Kasi… Kasi Trina, ang totoo niyan, gusto na namin magpakasal ng ate mo. Kaya lang nahihiya raw siyang sabihin sa'yo. Baka raw kasi isipin mo, hinintay ka lang talaga niya makagraduate. Ang sabi ko naman sa kanya, matanda naman na siya at sa tingin ko naman papayag ka. Payag ka naman, di ba Trina? Kasi kung di ka papayag, pipilitin pa rin naman kita eh. At kung di kita mapipilit, magpapakasal pa rin kami. Ano naman? Galit ka. Di magpakasal kayo. Ano ba? Okay na yun. Ngayon pa na okay na ang lahat? Okay na yun, te. Okay na. Basta siguraduhin mo lang na okay ka na dito kay Philip na to. Okay na yun. Thank you Yan ka na naman eh. Okay na ha? Okay na. Basta umayos ka, Philip ha? Kuya mo na siya, okay lang? Yun ang sasanayin ko. Kuya Philip. O siya, kain na tayo. Salamat ulit, Trina. No problem, ate. Biglang natuldukan ang lahat sa akin. Parang biglang tumigil ang puso ko sa pagtibok. Nawala lahat ng pag-asa ko na pwede uli kaming maging ni Philip. O kung hindi man ay maging kami ay maghiwalay sila ng ate ko. At least hindi masyadong masakit kung hindi silang nagkatuluyan dahil hindi kami madalas magkikita ni Philip. Pero kabaligtaran lahat ng nangyari. Desidido na silang lumagay sa tahimik. Unti-unti ko na lang tinanggap na hindi talaga para sa akin si Philip at ang ate ko ang nakalaan para sa kanya. Isa pa ay tumanda na rin ang ate ko noong panahon na yon at panahon na rin naman para sarili naman niya ang intindihin niya. Kung dati ginawa kong abala ang sarili ko sa pag-aaral, nang magpakasal na sila ay ginawa ko ng busy ang sarili ko sa pagtatrabaho. Medyo mahirap lang makapag-move on dahil sa iisang bubong kami nakatira. Pero wala namang ibang pwedeng gawin kundi turuan ang puso ko na magmahal ng iba. Bukod sa trabaho na pinagkakaabalahan ko, nagpaligaw din ako. Nakipag-date hanggang sa may magustuhan na rin ako. Naging boyfriend ko siya at itago na lang natin siya sa pangalang Marvin. Dahil sa kanya nakalimutan ko na nasaktan ako sa dati kong boyfriend na bayaw ko na ngayon. Masaya ako sa piling ni Marvin dahil sobra siyang mapagmahal. Dahilan para maging masaya na ako at kalimutan ang mga nagdaan. Papadudot parang umayon ang langit sa lahat ng mga gusto naming mangyari ni ate sa buhay. Yun na siguro ang kabayaran sa lahat ng pagsisikap na ginawa namin. Matapos kaming mawala ng ina at iwan ng aming ama dahil sumakabilang bahay nga. Nakakalungkot lang minsan dahil nanghihinayang kami. Kung buhay lang sana ang nanay namin ay mapapalasap namin sa kanya ang hindi man marangyang buhay. Nakakaluwag naman kahit na papaano. Pero ganon siguro talaga. Baka kung hindi nangyari ang mga nangyari ay hindi rin kami darating ng ate ko sa mas maayos na sitwasyon.
Lumipas pa ang ilang panahon. Nabalitaan namin, Papa Dudut, na wala na rin ang tatay namin. Inatake daw ito at hindi nakaligtas. Dumalaw kami sa burol at nakipaglibing. Doon na natuldukan ang lahat. Talagang dalawa na lang kami ng kapatid ko dahil maliit lang naman ang pamilya. Nag-iisang anak ang tatay namin at ang nanay naman namin ay dalawa lang silang magkapatid sa pamilya. Hindi na rin namin alam kung nasaan ang iba naming kamag-anak. Doon ko naisip na ako na lang pala ang maiiwan na mag-isa kung sakali, dahil may pamilya na si ate at si Philip ang makakasama niya sa kanyang pagtanda. Ako ay hindi ko pa alam kung si Marvin na nga ba ang inilaan ng langit para sa akin noong mga tagpong yon. Kung siya na nga ba ang aking the one, ang aking destiny, ang aking forever. Bukas na kaya tayo mag-check out. Dito na lang tayo magpalipas ng magdamag. Wala namang pasok bukas eh. Okay lang naman sa akin. Kailangan ko lang magpaalam sa ate ko na di ako uuwi. Ano ba yan? Ano ka, high school? Ano ka ba? Iisang bahay lang inuuwian namin, no? Tawag doon, respeto. Okay. Ano sasabihin mo? Sasabihin ko kasama kita, bukas na ako uuwi, ganun. Ang honest mo naman. Baka naman pati yung ginagawa natin dito sabihin mo pa. Loko! Babe, natatandaan mo pa ba nung una tayong magkita? Oo naman. Sa company outing, di ba? Pero sa totoo lang, bago ka pa lang nun sa kumpanya, tina-target na kita. Sus! May reputasyon ka nga sa opisina na kilabot ka raw ng mga newly hired na empleyado eh. Pero natigil yun nung makilala kita at maging tayo na. Ano naman ang nakita mo sa akin at bakit ako ang tinarget mo bukod sa bago ako? Yung kuko mo. Seryoso ako, babe. Ano nga? Okay. Hipokrito naman ako kung sasabihin ko sa'yo na mabait ka kasi. Siyempre hindi ko pa naman alam kung mabait ka nga. Ang ultimate reason, maganda ka kasi. Yun naman talaga ang unang napapansin ng tao hindi naman ugali. Kaya hindi totoo yung sinasabi ng iba na mahal kita kasi mabait ka. Masikaso, maganito, maganyan. Bonus na lang yung mga yon. Kumbaga, una muna na magkakagusto ka bago ka mai-in love. Ganun yun. So kung di ganito ang itsura ko, di tayo magkatabi ngayon dito sa kama, no? Malamang. Pero seryoso, babe. Mahal kita. Hindi lang dahil maganda ka. Sa 9 months natin. 10 months kaya? Tingnan mo na, di mo kabisado. Next week pa naman yun eh. Ito naman oh. O sige na nga, yun nga, sa loob ng 10 months natin. O ayan alam ko sa sarili ko na mahal kita. I love you dahil alam ko na hindi ka lang basta maganda. Nararamdaman ko na mapagmahal at mabuting tao ka. At paano mo naman nasabi yan? Base sa kwento mo, sa dinanas niyo ng ate mo, yung sacrifice na ginawa niyo sa isa't isa. Siya ay nalagaan ka. Ikaw naman yung lalaki na gusto mo. Dati. Lalaking gusto ko, dati. Dati. Okay? Pinaubaya mo para sa happiness niya. Dahil ate ko siya and deserve niyang sumaya. Sumaya kasama ang special someone na alam kong reason kung bakit siya magiging masaya. Sana may ganyan akong kapatid. Sama kasi ng ugali ng kuya ko eh. Kapatid na ipapaubaya rin sa'yo ang babaeng gusto niya? Hindi. Yung tulad ng ate mo. Iniisip ang kapakanan ng kapatid niya. Tulad sa pag-isip niya sa future mo. Speaking of future, naisip mo na ba ang future natin? Anong ibig mong sabihin? Tayo. Ano, ganito na lang tayo? Pa-check-in, check-in? Pa-date-date, pakain-kain kung saan-saan? Outing, tawagan, chat? Ano na? Okay naman tayo Oo nga, okay tayo. So ano, ganito na lang tayo? Masaya naman tayo, di ba? Masaya naman. So porket happy, okay na nga tayo sa ganito? Ano ba dapat? Wala. Trina, babe, enjoyin lang muna natin ang sitwasyon. Itong relationship natin. Mukhang masyado kang nag-e-enjoy kaya kontento ka na sa ganito. Nagigets ko tinutumbok mo, babe. Pero hindi pa ako ready to settle down.
Not now. Okay na muna tayo na ganito. Okay, so happy-happy lang pala. Uwi na pala ako. Mas komportable yata akong matulog ngayon kaya kapangunan ko. Kung gusto mo magstay dito, mauna na ako. Babe naman. Mag-taxi na lang ako pa uwi. Uy, babe! Papadudot, hindi naman sa pag-iinarte. Pero kasi nasaktan ako sa mga sinabi sa akin noon ni Marvin na happy-happy lang. Sabi ko nga, kailangan ko ring isecure ang future na siguradong may makakasama ako sa pagtanda. Mahal ko si Marvin, kaya na-hurt talaga ako sa mga sagot niya sa akin. Lumabo tuloy ang pag-asa na baka siya na ang regalo sa akin na habang buhay kong iti-treasure. Pero kahit na ganoon ay pinilit ko pa rin intindihin ang lahat na lumabas sa bibig niya. Noong gabing yon matapos ko siyang iwan sa hotel. Baka masyado pa ngang maaga para pag-usapan ang bagay na yon. Baka hindi pa talaga sapat ang 10 months para mapagkwentuhan namin ang future. Baka may hinahanap pa siya sa akin na hindi ko pa nagagawa sa kanya na magpapadecide sa kanya para i-discuss namin ang mga plano sa kinabukasan. Naging okay pa rin naman kami papadudot at pinilit kong huwag maapektuhan. Okay naman kasi talaga si Marvin, hindi pa nga lang siguro talaga ready. Same setup, happy lang. Kung sabagay yun naman ang mahalaga, masaya kayong dalawa. Siguro ay takot lang talaga akong mag-isa. Pwedeng baka naiinggit din ako kay ate kasi may Philip na siya. Maling mainggit pero kahit naman siguro sino naghahanap ng makakasama hanggang kumulubot ang balat, hindi ba? Sa madaling salita ay tuloy ang ligaya sa pagsasama namin ni Marvin. Ligaya na dahan-dahang nauwi sa lungkot. Saan tayo magdi-dinner? Ay teka, huwag mo munang paandarin ang kotse. Dito na lang muna tayo sa parking area. Oh, anong meron? Kamusta ang training mo kanina sa mga bagong empleyado? Well, okay naman. Same. Paulit-ulit lang naman ang sinasabi tuwing may orientation sa company. Kumusta yung batch a month ago? Ay magaling yung batch na yun. Maraming marunong dun. Madaling matuto. Tingin ko may mapopromote agad doon na team leader. Talaga? Magaling nga. Pero tingin ko, mas magaling ka. Ba syempre naman. Ako nag-train sa kanila eh. Bukod pa doon. Ha? Magaling ka talaga. Sobra. Ang galing ng mata mo. Magaling pumili. Napakagaling. Anong ibig mo sabihin? Pwede ba, Marvin? Iisang opisina ang ginagalawa natin. Magkaiba man tayo ng department, pero iisang company pa rin. Same floor pa. So di mahirap na malaman yung mga bagay na di ko sana dapat malaman. Ano na naman yan, Trina? Ang ganda ni Joy, no? Trina, please. Maganda nga pero malandi. At di lang basta malandi kasi pumayag na maging kayo kahit na alam niyang tayo. Hindi ako makakahanap ng right word to describe her. Chismis lang yan. So chismosa siguro ako. Or should I say pakialamera? Huwag mo kasing iiwan basta-basta ang cellphone mo sa table mo. Nakalock nga, di naman nakaayos ang settings mo. Kaya pag may nag-message sa'yo, nababasa agad kahit nasa home screen pa lang. Sweet nyo! Bebe ko, hanep. Ako babe, siya, bebe. Wala lang yun. Katuwaan lang yun. Sa bagay, yun nga pala ang gusto mo, no? Yung nakakatuwa, yung masaya, yung happy lang. Trina naman, please. Sinasabi ko nga sa'yo wala lang yun. Okay, madali naman akong kausap eh. Kung wala lang yun, edi wala na lang din tayo. Ganon kasimple. Ha? Ano to, nakikipag-break ka sa akin? Hindi nakikipag dahil break na tayo bago pa man ako sumakay dito sa kotse mo. Actually, yung moment na nabasa ko yung message ni Joy, para sa akin break na tayo. Trina, makinig ka naman. Wala lang yun. No need to explain. Kasi it's either hindi ako maniniwala sa'yo or hindi kita pakikinggan. Bakit ba kasi nagpabiktima rin ako sa'yo? At least consistent ka sa reputation mo. Newbie killer. Doon ka na sa Joy mo. Sa bago mo. Ay wait!
Since mahilig ka sa bago, may bago akong ibibigay sa'yo. Never ko pa ito nabigay sa'yo eh. Trina, pag-usapan natin to, please. Bago yan! Na first time kita! Goodbye! Papa Dudut, first time kong nakasampal ng isang lalaki. Pero tingin ko ay mas masakit pa rin ang naramdaman ko ng mga sandaling yon. Ang hapdi rin ng mata ko dahil pinipigilan kong maiyak. Napakasama ng loob ko, Papa Dudut, dahil hindi ko akalain na sa kabila ng mga ibinigay kong atensyon, panahon, pagmamahal, at kahit sarili ko ay ibinigay ko kay Marvin ay nabaliwala pa rin. Hindi ko na kinumpronta si Joy dahil ayaw ko nang lumaki pa ang gulo. Ayaw ko rin magmukhang patay na patay kay Marvin at ipaglalabang ko pa siya. Sapat na siguro na alam kong gusto lang niyang masaya kapag nasa relasyon. Walang plano sa karelasyon at talagang mahilig sa bagong mukha. Papa Dudut, hindi ko alam kung dahil ba sa hiya kung bakit nagpalipat si Marvin ng ibang site. Pabor na rin naman sa akin dahil mas makakapag-focus ako lalo sa trabaho na walang inaalala na makikita ko ang lalaking nanakit sa akin. Si Joy naman ay nag-resign, so nasabi ko na lamang na winner pa rin ako. Nakalis ako sa lalaking hindi ko deserve at umalis ang naging dahilan kung bakit kami nagkahiwalay ng ex ko. At sa ganong tagpo, Papa Dudut, ay wala akong ibang tinakbuhan kundi ang ate ko. Ikinuwento ko ang lahat sa kanya. Inilabas ko ang lahat ng sama ng loob ko para akong bata na humahagulhol. Ramdam na ramdam ko naman ang mahigpit at mainit na yakap ni ate habang hinihimas ang ulo ko. Hindi man ako sinuwerte sa naging boyfriend ko ay may ate naman ako na lagi nandyan at sigurado ako na kahit ano ang mangyari ay lagi siyang handang dumamay sa akin. Papa Dudut, matapos nga naming magkahiwalay ni Marvin ay hindi na muna ako pumasok pa sa kahit na anong relasyon. May ilang mga nagpaparamdam pero hindi ko talaga ine-entertain, trabaho muna. Ine-enjoy ko muna ang buhay ng isang single matapos ang halos 1 taong relationship. Okay rin naman, kaso ang single ay walang inaalala, walang nagbabawal, walang sama ng loob, walang selos, kumbaga ay chill lang. Maayos na sana ang takbo ng aming pamumuhay, Papa Dudut. Magaan at kung minsan ay sobra pa ang kinikita ko at ang pamilya ni Ate Greta. Hanggang sa mawala ng trabaho si Philip dahil nagtanggalan sa kanilang opisina at napabilang siya sa mga natanggal. Hindi naman nakapagtrabaho kaagad dahil sa pride na ayaw kumuha ng trabaho na mas mababa muna ang posisyon kumpara sa dating niyang trabaho. At dahil ako ang nakakaluwag noon, ako muna ang tumulong sa pamilya ng ate ko. Nasabi ko na lamang na panahon ko naman para ibalik ang kung anuman ang naibigay sa akin ni Ate Greta. Hanggang isang araw ay kinausap ako ng ate ko. Trina, alam ko ayaw mo ng paligoy-ligoy na usapan. Pwede ba tayo mag-usap? Oo naman. Tungkol saan, ate? Kita mo naman ang sitwasyon ngayon dito sa bahay. Ayoko naman na halos lahat ng gastos dito, pati na ang gamit ng anak namin ni Philip, sa'yo ko iaasa. Sa totoo lang, nahihiya na ako eh. Ayos lang naman Hanggat kaya, sige lang. Makakahanap din siguro ng bagong trabaho si Kuya Philip. Pero paano kapag natagalan? 4 na bibig tayong kumakain dito pero isa lang ang kumakayod. Ayos lang naman, ate. Kaya pa. Saka dito man lang makabawi ako sa lahat ng ginawa mo sa akin. Hindi mo naman yun obligasyon eh. At saka hindi mo naman kailangan gawing responsibilidad ang pamilya natin. O sige, anong sasabihin mo sa akin? Parang ganun din eh. Dami pang pasakali eh. Nagbabala kasi ako mag-abroad. At least ako mas mabilis ako makakahanap ng trabaho. Ang totoo nga niyan, hindi alam ni Philip na nag-a-apply na ako sa mga agency. Pumayag naman kaya yun na umalis ka? Wala siyang magagawa, kailangan niyang pumayag. Para sa amin din naman ang gagawin ko eh, lalo na sa anak namin.
Paano si Junior? Yun na nga 3 years old naman na siya. Pwede nang pagsabihan, makakaintindi na, hindi na masyadong mahirap alagaan. Yun nga sanang ipapakiusap ko sa'yo. Nabantayan si Junior? Pati si Philip. Kapag natuloy sana ako na mag-abroad, ikaw na muna sanang bahala sa mag-ama ko, pwede ba? Hindi mo na kailangan pang sabihin sa akin yan, ate. Isang bubong lang ang inuuwian natin. At ako mismo ang uumbag dyan sa asawa mo sa oras na may mabalitaan ako na di okay. Tungkol naman kay Junior, wala kang dapat alalahanin dahil malapit naman sa akin yung bata. Ang problema lang natin kung paano kukumbinsin yung asawa mo na payagan kang umalis. Saka ko na yun po problemahin. Ang mahalaga okay sa'yo. Para kahit malayo ako, panatag naman ang loob ko na okay ang mag-ama ko. Trina, may naririnig ako na malapit na babae kay Philip. Ikaw na bahalang rumesbak para sa akin, ha? Sagot ko na yon, ate. Sigurado ka na ba? Kaya pa naman ang kinikita kong gastos dito sa bahay Nakapagdesisyon na ako. Itutuloy ko na to. Sige, naiintindihan ko naman Mukhang seryosong usapan Philip? May tumawag pala kanina. Agency daw, hinahanap ka. Ano yun? Anong sabi? Pinapupunta ka bukas ng umaga at dalhin mo raw yung nasa checklist na binigay sa'yo. Ano nga yun? Trina, ito na yun. Ang alin? Greta, mukhang may di ako alam Huwag ka magagalit, Philip. Pero di ba nag-usap na tayo tungkol sa plano ko? Itutuloy mo pa rin pala? Aalis ka? Kailangan Paano kami ng anak mo? Ayoko mang himasok sa inyo, ha? Pero Kuya Philip, para sa inyo rin tong gagawin ni ate. Bawas pride at ego muna sana tayo. Hindi ko alam. Mag-usap na lang ulit tayo mamaya, Greta. Yosin lang ako sa labas. Philip! Mamaya na tayo mag-usap. Trina! Tutulungan kita, ate. Pride lang yun. Madadaan yan sa usapan. Nag-decide na mag-ibang bansa ang ate ko at ibinili niya muna sa akin ang bayaw ko at pamangking ko. Lalo na si Philip dahil may bisyo pala ang lalaking yon na pambababae. Nasabi ko tuloy sa sarili ko na swerte pa pala ako dahil hindi siya ang nakatuluyan ko. Dahil kung naging kami nga ni Philip ay siguradong lagi akong nasasaktan dahil selosa nga ako. Malalaman ko pang may kahati ako sa kanya. Hindi madali ang ibinigay na obligasyon ni ate sa akin dahil para akong magbabantay ng isang kriminal na kahit na anong oras ay pwedeng tumakas at muling gumawa ng kasalanan. Talagang may dahilan ng lahat. Yun na lang ang nasabi ko sa sarili ko noong mga panahon na yon. Napasaya ko ang ate ko dahil naghiwalay kami ni Philip at naging sila. Swerte ko dahil kung ako ang nakatuluyan ni Philip malamang sa malamang ay sa hiwalayan mauuwi ang lahat dahil hindi ko kayang makisama sa isang lalaki na hindi kontento sa isang babae. At kung naging kami ni Philip ay hindi ko matatagpuan si Marvin na tumulong sa akin para maging positibo sa buhay kahit pa sinaktan niya ako. Talagang hindi natin alam ang mga mangyayari hanggat wala tayo sa panahon kung saan ay pwedeng maganap ang napakaraming bagay. Kanya-kanyang swerte lang siguro talaga, Papa Dudut. Ang mahalaga sa akin noong mga panahon na yon ay tulungan ang ate ko sa paraang alam ko at imulat ang mata ni Philip na bayaw ko na wala siyang karapatan na lokohin at saktan ng nag-iisang ate ko na tumayong ama, ina at kapatid sa akin at hindi ako pinabayaan ng maraming taon. Natuloy na nga sa ibang bansa ang ate ko. 2 taon ang naging kontrata niya bilang caregiver. Sinugalan niya ang trabaho kahit mahirap dahil kahit ano ang gawin niya ay hindi niya kikitain sa Pilipinas ang perang kikitain niya sa ibang bansa. Samantalang ako ay kumuha ako ng yaya na ako ang nagbabayad. Para kapag pumasok ako sa trabaho, may magbabantay para sa akin sa pamangkin ko.
Tulong ko na rin yon sa ate ko para makabawas na rin sa intindihin niya at iba pang mga gastusin at para makapag-ipon din siya at hindi na uli umalis pa ng bansa. Samantalang si Philip naman ay nawili na yata sa pagiging tambay at nakontento na lamang sa patingin-tingin sa anak niya kapag nasa bahay na madalas naman na nasa layasan. Papadudot madalas kaming magtalo ni Philip dahil naaawa ako sa ate ko dahil parang naghihintay na lamang siya ng sustento sa ate ko. Pakiramdam niya ay pensyonado siya na hindi na kailangang pang magtrabaho. Hindi pwedeng lumipas ang araw na hindi ko napagsasalitaan si Philip. Pero kahit na ganoon ang ginagawa niya, kahit minsan ay hindi ako nagkwento sa ate ko dahil ayaw ko ring mag-alala at mamroblema ang kapatid ko. Hanggang sa isang gabi. Trina, nagpadala na ba ang ate mo? Oo, bakit? Hihingi ka na naman? Ikaw kung makapagsalita ka, akala mo naman nagwawaldas lang ako ng pera sa mga walang kwentang bagay eh. Bakit, hindi ba? Naku Philip, wag ko lang mabalitaan na totoo na may iba kang babae. Daig mo pa ang ate mo ah. Siya wala dito, wala siyang alam at wala siyang nakikita. Eh ako, lahat malinaw sa akin. Ano ba yan? Ginagawa mo para sa ate mo o personal mong kagustuhan? Nagseselos ka no? Ano? Nagseselos ka. Philip, simula nung maghiwalay tayo kinalimutan na kita. Lalo pa na naging mag-asawa kayo ng ate ko. Saka Philip, 4 years old na ang anak niyo, pwede ba? Huwag ka na magpaka-ipokrita. Tayo lang naman dalawa dito sa bahay eh. Kung tutusin nga, pwede maging tayo habang wala ang ate mo eh. Tigilan mo ako, Philip. Eh bakit di ka makatingin ng diretso sa akin? Sige nga, titigan mo ako sa mga mata ko at sabihin mo sa akin na wala ka nararamdaman sa akin. Ano? Tama na, Philip. Please lang. O ano, di mo masabi no? Tama na. Kasi hanggang ngayon may nararamdaman ka pa rin sa akin kahit halos 4 na taon na kaming kasal ng ate mo. Kaya nga siguro wala ka nagtatagal na BF eh, dahil di ka pa makapag-move on. Huwag mo nang itago. Halata naman. Tama na sabi eh! Hindi mo ko kailangan sampalin para pagtakpan na nararamdaman mo sa akin. Magpakatotoo ka! Oo na! Oo! May nararamdaman pa rin ako sa'yo, pero dahil sa mahal ko ang ate ko at malaki ang utang na loob ko sa kanya, tinanggap ko na maging bayaw kita. Akala mo ba madali na nakikita ko kayong masayang namumuhay na mag-asawa? Akala mo ba simple ang sitwasyon na araw-araw kitang nakikita dito? Na sana ako ang nasa sitwasyon ng ate ko. Pero lahat yun tinitiis ko dahil malaki ang utang na loob ko sa ate ko at gusto ko namang makabawi sa kanya. At alam ko na nung naging kayo, naging masaya siya. O ano? Masaya ka na? Ha? Masaya ka nang malaman na hirap na ako sa sitwasyon natin dito sa loob ng bahay. Ano pa? Ano pang gusto mong marinig? Na mahal pa rin kita? Na may gusto pa rin ako sa'yo? Oo, may gusto pa rin ako sa'yo at mahal pa rin kita. Yun ang totoo. Pero hanggang doon na lang yun. Kaya please lang. Tama na, Philip. Trina. Tama na, pwede ba? Ako rin naman, may nararamdaman pa rin sa'yo. Totoo. Kaya nababalitaan mo ka ng bababae para malipat ang atensyon ko sa iba. Para di rin kayo magkaproblema magkapatid. Yun ang totoo. Pero kung ako ang bibigyan ng pagkakataon, mas ikaw ang pipiliin ko. Na maging kabit? Na makasama sa panloloko sa ate ko? Philip, please. Mahal ko ang ate ko at malaki ang utang na loob ko sa kanya. Walang makakaalam. Pagbigyan natin kung anong nararamdaman natin sa isa't isa. Kahit sandali lang. Wag, Philip. Wag. Trina. Philip, wag. Isipin na lang natin ang anak mo na pamangkin ko.
At ang asawa mo na kapatid ko naman. Walang makakaalam. Mali ito. Minsan magkamali naman tayo. Philip. Papa Dudut, hindi ko maintindihan kung ano ba ang pumasok sa utak ko noong mga panahong yon. Basta ang alam ko, biglang bumalik lahat ng nararamdaman ko kay Philip. Dala na rin siguro ng lungkot na nararamdaman ko noon dahil saktong noong mismong gabi na nagkaroon kami ng komprontasyon. Ilang oras pa lamang ang nakakalipas matapos magparamdam muli ni Marvin. Umuling uli ng chance at nagsosorry pero tinanggihan ko. Nakalimot ako na bayaw ko si Philip at asawa niya ang ate ko. Bigla akong natalo ng emosyon at nagpadala sa nararamdaman ko. Naisip ko din na niloloko ko lang pala ang sarili ko noong mga panahon na akala ko ay wala na akong nararamdaman pa para kay Philip. Nanaig lang pala ang pakiramdam ng isang kapatid sa akin kaya inakala ko nakapag-move on na ako. Pero hindi pa pala. Mahal ko pa pala si Philip at siya pa rin ang gusto ko. Naging mas matapang lang siguro ako sa pag-amin dahil alam kong wala ang ate ko na pwedeng makakita ng ginawa namin ng asawa niya na bayaw ko naman. Papadudod sa parteng ito ng kwento ko, alam kong marami na ang humuhusga sa aking pagkatao. Marami na rin ang nagtataas ng kilay at sinasabing napakasama kong babae at wala akong kwentang kapatid. Siguro ay tatanggapin ko na lamang ang mga komento na yon dahil totoo naman. Maling-mali ang ginawa namin ni Philip at maling-mali na nagsalo kami papadudod sa maling sitwasyon, sa maling relasyon. Oo, naglalaro kami ng apoy na ang maaaring mapaso ay hindi lang kaming dalawa kundi pati na rin si ate ko na buong buo ang tiwala sa akin. May nangyayari sa amin, papadudot. Hindi lang isang beses, maraming ulit yon. Yun na rin papadudot ang naging dahilan para mag-decide akong paalisin na ang aming kasambahay para wala nang makakita pa sa kung anumang maling ginagawa namin ni Philip. Bata pa naman ang pamangkin ko noon at alam kong hindi niya pa alam ang nangyayari kaya wala akong dapat na isipin. Sandali kong nalimutan ang mga sakripisyong ginawa sa akin ng ate ko. May mga panahong nakokonsensya ako pero kinain ako ng sitwasyon ko sa piling ni Philip. Namuhay kaming parang mag-asawa na. Masaya ako pero lahat ng yon ay nakaw at panandalian lamang. Hanggang isang pangyayari ang hindi ko inaasahan na dumating sa amin ni Philip. Philip, mag-usap tayo. Tungkol saan? Sa atin. Anong tungkol sa atin? May hinihintay ka pa na masigit pa sa nangyayari ngayon? Forever. Alam mong pansamantala lang naman ang lahat ng to, di ba? Habang wala ang ate mo dito. Alam ko yun. Nahiram lang lahat ng sandali na magkasama tayo. Lahat ng ginagawa natin pansamantala lang. Alam ko rin na may hangganan ng kalokohan na ginagawa natin. Ang panloloko natin sa ate ko na asawa mo. Yun naman pala eh. Malinaw naman na pala ang lahat. Ano pa? Lahat naman na nangyayari ayon sa napag-usapan natin at plano ah. Mali ka. Anong mali? Dahil di lahat sumasakto sa kung anong napag-usapan at plano natin. Pwede ba, Trina? Malinaw na pagdating ng ate mo, balik tayo sa dating gawi. Bayaw mo ko at hipag kita. Parang wala nangyari. Kung gusto mong gawin ang ginagawa natin sa loob ng kwarto, sumimple na lang tayo na wala ang ate mo dito. Tapos! Buntis ako! Ano? Bingi ka ba? Buntis ako! Buntis ako! Buntis ako! Ngayon narinig mo na naman siguro. Alam kong wala to sa plano natin pero nandito na. Paano na ngayon to? Huwag mo kang biruin ng ganyan dahil di nakakatawa. Problema yan, Trina. Malaking problema yan. Talagang problema. At di kita bibiruin ng ganito dahil alam ko na kung joke to. Ito ang pinakamasamang joke. Buntis ako. Oh, tignan mo tong pregnancy test. 2 ang linya, ang ibig sabihin positive. 1 buwan na akong delayed at 1 buwan na rin akong buntis. Paano na? Aba,
Tulungan mo akong mag-isip dahil dalawa naman tayong nasa kama nung ginawa natin to at hindi ako nagsolo. Wala akong maisip na paraan, maliban sa… Hindi! Hindi pwede ang iniisip mo. Itutuloy ko to at wag mo nang ituloy ang sasabihin mo dahil di ko yung gagawin. Oo nga at kasalanan na pumayag ako magkarelasyon sa'yo habang wala ang ate ko pero di ako mamamatay tao. paano? Mag-isip ka, mag-iisip din ako. 8 months pa bago to lumabas. Sakto sa panahon ng pag-uwi ni ate dito sa Pilipinas. Baka kapag nandito na siya, kabuanan ko na. Sa akin ba talaga yan? Pumayag ako magkulong tayo sa kwarto pero wag mong isipin na pumapayag ako may ibang kalaro habang kasama ang unan at kumot. Pwedeng marupok ako pero di ako kalad ka rin. Mag-iisip ako ng paraan. Dapat lang. Gamitin mo yung ulo na nasa ibabaw ng balikat mo at hindi yung nakatago sa loob ng shorts mo. Nabuntis ako at alam kong si Philip ang ama dahil siya lang naman ang gumagalaw sa akin. Isinuko ko ang sarili ko sa kanya dahil na rin siguro sa alam ko, sa loob ko na mahal ko talaga siya. Nagkataon nga lang na kahit na ano pa ang gawin ko o gawin namin ay di na pwede pang mangyari ang gusto kong mangyari. Ang maging akin siya. Nang malaman ko na may laman na ang tiyan ko ay doon pumasok ang lahat sa isipan ko. Doon ko naisip lahat ng pagkakamali ko. Gabi-gabi akong umiiyak at halos hindi na ako makatulog pa. Naapektuhan na rin ang trabaho ko kaya napadalas ang pag-absent ko sa opisina. Nagsimula na rin akong makonsensya. Nakaramdam na rin ako ng hiya at galit sa sarili ko. Hindi ko inakala na magagawa ko sa ate ko ang panlulokong yon. Ilang buwan pa ang lumipas at parang hinihila na ng oras ang panahon. Habang lumalaki ang tiyan ko, papalapit naman ang papalapit ang araw ng pag-uwi ni Ate Greta sa Pilipinas. Yun ang tagpong hindi ko alam kung paano magpapaliwanag sa kanya. Yon ang tagpong hindi ko alam kung paano ko haharapin ang taong halos ibinigay na ang buhay para sa akin. Pero nangyari na ang pagkakamali. Nakagawa na kami ng kasalanan. Si Philip naman ay wala akong tibay na aasahan. Isa pa ayoko namang masira ang kanilang pamilya lalo na ang buhay ng pamangking ko. At dumating na nga ang araw na kinakatakutan namin ni Philip, lalo na ako. Ang pagdating ni Ate Greta. Philip! Trina! Trina! Philip! Trina! Greta! Wow! Surprise na surprise ka! Ah. Sabi ko na nga ba magugulat ka eh. Bakit di ka man na nagpasabi na ngayon ang dating mo? Akala ko next week pa. Eh di hindi ka na sorpresa. Payakap nga. Tsaka pakis. Na-miss kita. Si Junior. Tulog. Sa kwarto. Eh, bakit parang ayaw mo ko papasukin? Tara. Pasok. Akin na yung mga gamit mo. Trina! Ate! Nasurpresa ka din, no? Kumusta? Kunin ko lang yung iba mo pang gamit sa labas, ha? Kumusta ka, Trina? Oh, buntis ka? Oo, ate. Lumobo bigla. May asawa ka na? Parang wala ka namang nakwento. Wala, ate. Paano nangyari? Bakit hindi ka kasi nagkukwento? Ayoko rin naman kasi na mag-alala ka at mag-isip pa. Sino nakabuntis sa'yo? Ha? Eto na yung gamit mo. May naiwan pa doon. Marami pala. Pati ikaw, Philip, hindi mo man lang nabanggit na buntis tong si Trina? Ano, Trina? Sinong ama niyan? Kasi, ate… Ha? Kasi ayaw din niya magkwento eh. Kasama ko sa trabaho, ate. Tinakbuhan ako eh. Nung malaman na buntis ako, bigla na lang di nagpakita. Ewan ko ba, may mga lalaki yatang magaling lang sa salita pero wala namang ibubuga. Hanapin natin, ipaalam natin sa pamilya niya yung nangyari. Wag na, ate, ayos lang. Nandito na to eh. Anak ko rin naman to. Bubuhayin ko sa abot ng makakaya ko.
Saka di ko naman talaga gusto yun. Nagkabiglaan lang. Okay na to, te. Remembrance niya sa akin. Okay lang ako. Kaya ko to. Philip, ano sa tingin mo pwedeng gawin para mapanagot yung nakabuntis kay Trina? Ha? Naku, kinukulit ko rin yan. Wag na raw. Di sana noon ko pa ginawa. Ayaw niya eh. Saka ate, may pamilya eh. Hayaan mo na, kasalanan ko rin naman. Alam ko namang may sabit. Nagpasabit pa ako. Okay lang. Ate, namiss kita. Sorry ha. Saan? Kasi naging marupok ako eh. Tingnan mo. Lalaki ang anak ko na walang ama. Nandito naman kami ng Kuya Philip mo eh. Tutulungan ka namin. Di ba, Philip? Ha? Oo! Oo naman! Ate, mahal na mahal kita. Ano ba yan? Kararating ko lang iyakan na. Basta ang mahalaga, bubuhayin natin ang batang yan at may kalaro na si Junior. Tahan na. Magiging okay rin ang lahat. Ngayon na nandito na ako na uli ang bahala sa'yo. Maiba ako. Good boy ba tong kuya mo habang wala ako? Naman! Bantay sarado ako dyan kay Trina. Daig pa ang pulis at gwardya. Bantay sarado ka nga, hindi mo naman binantayan ng kapatid ko. O siya basta, may bagong darating na miyembro ng pamilya kaya dapat lahat tayo masaya! Papadudot inako ko ang lahat. Ako na ang nag-isip ng dahilan at swerte ni Philip dahil para kaming tinda sa palengke ng ate ko na pinakyaw niya. Swerte siya dahil isa lang ang pinanagutan niya kahit dalawa sana kaming may obligasyon siya. Pero ayos na rin yon na ako ang nagsakripisyo sa pagkakamali at kasalanan naming dalawa yon. Hindi ko kayang makitang nasasaktan ng ate ko lalo na at kung ako ang magiging dahilan nun. Pinalabas ko na lamang na nabuntis ako at tinakbuhan. Pinaniwalaan yon ni Ate Greta at napakasama ng loob ko. Pero wala akong karapatan dahil ang lahat ay nagsimula sa mali. Mali na nakipaghiwalay ako kay Philip kahit pa mahal na mahal ko siya noon. Mali na naging marupok ako at nagpatalo sa nararamdaman ko. Mali na hindi ko inisip na ang lalaking minsan kong nakasama sa kama ay asawa ng ate ko. Mali na lalaki ang anak ko na walang kinikilalang ama. Kung merong mang tama, yon ay tinuloy ko ang ipinagbubuntis ko, ang anak namin ni Philip. Naawa ko sa ate ko dahil wala siyang alam na habang nagpapakahirap siya ay niloloko namin siya. Naawa ko kay Philip dahil isa siyang lalaki na hindi ginamit ang pagkalalaki niya. At naawa ko sa sarili ko dahil lang hina ko. Hindi ko na ipaglaban ang nararamdaman ko at noong ipinaglalaban ko ay sa maling paraan ko nagawa. Lahat ng nangyari sa amin ni Philip ay para lang laro na may katapusan. Parang karera na may finish line. At ang lahat ng nangyari sa amin ay pawang hiram lang na panahon at pagkakataon. Sa ate ko ay hindi man lang ako nakahingi ng sorry. Kahit na hindi niya alam na ako itong sumulat sa inyo, ate, salamat sa lahat at sorry. Sa anak ko, papalakihin kita sa abot ng aking makakaya. Nakakatawa na nakakaiyak. Ang bayaw ko ang ama ng anak ko. At ang anak ko ay kapatid sa ama ng pamangking ko. Ang gulo. Sana'y dumating din ang araw na umayos ang lahat sa buhay ko sa kabila ng lahat ng pagkakamaling nangyari sa akin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Papa Dudut, at maraming salamat. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Trina. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay
Love Stories. Forever. Forever. Forever!